pinakamamahal na Jesus. Lahat ng nagagalak sa araw ito ay sumigaw ng Praise the Lord. Amen. Purihin ang ating dakilang Diyos at dapat lamang mga minamahal tayo magalak dahil ang araw na ito ay araw ng ating dakilang Diyos at mga minamahal tayo ay dapat na talagang magkaisa na magdiwang na masaya sa araw na itong ating binalagawain at bagot ang lahat sa kapahintulutan lamang ng ating beloved ordained preacher aking pinapaabot ang pinakamataas sa pagkupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba ay para lamang sa ating pinakamamahal na Jesus at aking pinapaabot ng aking dobleg paggalang sa ating dearly beloved and honorable evangelist Pastor Waldis Almeda at sa lahat ng mga ginintong turo at mga aral na iniwan ng ating beloved Assistant Pastor Linus Almeda at beloved Mama Dear, sa kanilang beloved children, grandchildren, children-in-law sa buong Almeda family, at sa lahat ng mga beloved pastor workers, sa inyong mga minamahal na kapatiran, sa mga datihan, mga baguhan ka pa, welcome na welcome sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry at bagi sa inyong mga beloved Facebook and YouTube live stream viewers na patuloy na nanonood sa banal na gawain. Ating pinakamamalas kayo po ay talagang nakasubaybay sa totoong gawain, mga minamahal. At aking pinapaabot na pabati sa ating lahat ng mapagpalang araw at kung ano mang oras sa inyo, mga minamahal, saan kayo naroon na nanonood sa oras ito. At mga minamahal, sabi dito sa aklat ng awit from the book of Psalms, chapter 100, make a joyful noise unto the Lord, all ye lands. Serve the Lord with gladness. Come before His presence with singing. Magkaingay kayo na may kagalakan sa Panginoon, kayong lahat na lupain. Mga lingkod kayo na may kasiyahan sa Panginoon. Magsilapit kayo sa Kanyang harapan na may awitan. Mga minamahal, napakalinaw ang sinasabi ng talatang ito, kaya tayo nandirito sa araw na ito, mga minamahal, dahil ito ay utos ng ating dakilang Diyos, ito ay Kanyang kalooban, at tayong mga tao na inibig ng ating pinakamamahal na Jesus ay marapat lamang na sumunod sa ating pinakamamahal na Jesus dahil maminamal ito ay talagang isa sa ating katawagan, ang paglingkuran at sumamba sa ating pinakamamahal na Jesus. At gaya ng nasabing talata, wala tayong ibang gagawin sa araw na ito, kundi sa ating pagdalo dito, mga minamahal, tayo ay sama-sama, magkakapatid, na magkakaisa, magpupuri, luluwalhati at sasamba sa ating dakilang Diyos, hindi lamang sa ating mga tahanan, mga minamahal, bagkus lalo pa dito, mga minamahal, at bagaman yung iba sa atin ay talagang pagod ang pisikal na katawan dahil galing sa trabaho, kahapon, kagabi, at yung iba sa atin ay mula pa kahapon ay hindi pa kumakain, nag-aalin ng pag-ayuno, yung iba sa atin ay galing pa sa malalayong lugar, bumiyahe pa, mga minamahal, upang makadalo lamang sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Jesus. Lahat ng mga bagay na yan, mga pagsasakripisyo natin, ay nakikita yan ng ating pinakamamahal na Jesus. At sa bagay na yan, dyan tayo pagpapalain ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, yung ating pagsisikap upang tayo makadalo at makapagsamba sa ating pinakamamahal na Jesus. Kaya sa ating pagparito, mga minamahal, ay huwag nating sayangin yung pagkakataon nito. Ibigay ng ating pinakamamahal na Jesus, bagkus ay samantalahin natin na tayong magkakapatid ay magkakasama, mga minamahal. Mga minamahal, talagang kailangan na ating sa ating pagpupuri sa araw na ito ay ibigay natin yung the best na pagpupuri na may bibigay natin, mga minamahal. Dahil yung ating ginagawang pagpupuri dito ay hindi basta-basta, mga minamahal. Dahil yung pagpupuri na ginagawa natin, ito ay kapangyarihan, sandata natin, mga minamahal. Sa pagpupuri may kapangyarihan na kung anumang mga problema, mga suliranin, mga pasan-pasan mong kabigatan sa buhay, pag nagpuri ka sa ating pinakamamahal na Jesus, yung mga bagay na yan ay hindi mo namamalayan, ay inaayos na pala ng ating dakilang Diyos. Siya ay kumikilos sa kanyang dakilang kapamaraanan. At kung anumang mga karamdaman ang taglay natin, kapag tayo nagpuri sa ating pinakamamahal na Jesus, yung mga karamdaman na yan ay pagagalingin ng ating pinakamamahal na Jesus. Ganyan kahalaga, ganyan ka makapangyarihan yung ating ginagawang pagpupuri dito, mga minamahal. Walang sayang, walang kalugihan. Sabi sa aklat ng Galatians, kabanata 6, ang talata 9, na tayo, mga minamahal, ay talagang huwag mga pagod sa paggawa ng mabuti, sapagkat sa kapanahon ay magsisipag-ani tayo kung hindi tayo mga hihimagod. At ang pagpupuri ay, mga minamahal, talagang napakabuti sa paningin ng ating dakilang Diyos. Kaya, mga minamahal,
maraming pagpupuri ang pwede natin gawin. Meron tayong mga kamay, ipalapak natin sa pagpuri sa dakilang Diyos, itaas natin, iwagayway. Meron tayong mga boses, mga tinig, gamitin natin upang umawit ng mga papuring awitin sa ating pinakamamahal na Diyos. Taglin natin ang kalakasan, ang kalusugan, galing sa dakilang Diyos. Gamitin natin upang sa ating pagpupuri, sumayaw tayo, umindak, sayaw na may kabanal na maging pagtugtog ng mga instrumento, pagpupuri yan sa dakilang Diyos. Isang tabi muna natin yung mga bagay na gugulo sa isipan, i-focus natin mga minamahal, ating isentro ang ating puso at isipan sa ating dakilang Diyos sa pagpupuri na gagawin natin dito mga minamahal. Dahil ang pinupuri natin dito ay Diyos sa mga Diyos, Hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon. Kaya't mga minamahal, walang iba kundi ang ating pinagkamamahal. Kaya't mga minamahal, sa ating pagpupuri, sa nabasa nating talata, magpuri na may kagalakan, may kasiyahan, walang Kristiyano na papuri na malungkot, mga minamahal. Puri ng buong lakas, buong puso, isip at kaluluwa. Palugdan natin ang ating pinakamamahal, ibigay natin yung the best sa pagpupuri na may bibigay natin sa ating pinakamamahal sus. At sa ating pagpupuri, maya nararamdaman natin ang di masayad na kagalakan. Talagang napapalukso na tayo sa pagpupuri. At hindi lamang yan dahil sa ating pagpupuri, nararamdaman natin ang napakatamis at banal na presensya ng ating pinakamamahal na Diyos. Siyang kayamanan natin mga Kristiyano, kayamanan natin mga anak ng Diyos, hindi nababayaran ng mga halaga ng salapi. At mga minamahal, tandaan natin, huwag natin kalilimutan na sa ating pagpupuri ay isentro ang ating pusisipan dahil dito sa pagpupuri na ginagawa natin ay may kapangyarihan. Mga minamahal, kayang-kaya ng patalsikin ang anumang gawa ng kaaway, lahat ng kaaway, sa pamamagitan ng pagpupuri. Kaya't mga minamahal, sa ating pagpupuri, ibigay natin yung the best sa pagpupuri na may ibibigay natin sa ating pinakamamahal na Diyos. Napakaraming pagpapala ang inihanda ng ating dakilang Diyos sa araw na ito. Kaya ihanda natin ang ating mga sarili upang tanggapin ang lahat ng pagpapalang yan. At bago tayo darako sa ating pagpupuri, mga minamahal, sa ating pananambahan sa araw na ito, ay aking hinihiling na tayo lahat ay tumayo at sama-sama tayong manalangin upang tayo ay samahan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah, o mapagpalang Ama Diyos, na makapangyarihan sa lahat sa pangalan mo aming pinakamamahal na Panginoon. Sa undalan ng beloved Pastor Waldestro Almeida, maraming salamat sa pagpapalang pinagkala mo sa amin sa araw nito. Sama-sama ka namin papapurihan, maluwalhati, masamba, at mapasalamat sa Espiritu sa katotohanan. At bago kami magpatuloy sa aming pananaman sa iyo, kami lahat nagpapakumbaba, lumalapit sa iyong paanan, nagsusamba mo, nagsisisi ang kami nasupungan sa lahat ng nagawa naming kaliguan. Tubi sa isip, salita sa gawa, pagkakamali, patawarin kami, hugasan kami ng iyong banal na dugo siya magsukrus ng Kalbaryo at aming idinadalangin, patuloy kalakas sa kalusugan, mahabang buhay, bigay sa aming dearly beloved Pastor Waldestro Almeida, pagpalan sila sa punang buong Almeida family, sa aming gagawin pagpupuri sa araw ito, aming Sunday General Worship, samahan mo kami, malapay noon, ng isan mo ang baulikto, na malalagawain namin sa sigaw mula sa pag-awitan, congregational singing, Jeff solemn songs, mga beloved song leaders, mga sis, papuring awiting ialis sa'yo, gamitin mo, pagsilbing del espiritual na pagkapalat, maging sa mga patotoo na ipapahayag ng pinagpalang mga anak, mga testimony leader, mabasus, gamitin mo, hallelujah kasangkapanin, at patubayan, at sa mga awiting iali ng beloved choir, malasok po na ng beloved adult choir, beloved children's choir, beloved youth and singles choir, at beloved Jesus Finest Generation choir, samahan mo ang iyong mga awit, malpensus ng isan at ibuhos mo sa aming kalagitnaan ng pagpupuring napakatamis, bala presensya, puspusin mo kaming lahat at maging sa katapatan ng mga anak sa pagkakalob ng kapatandog, siyang susi ng pagkapala, patuloy pag-usapan ng mga anak maging sa manguna sa pagpaliwanag sa bahaging yan at lalo higit sa pag-aaral, banal salita, ibang halikaligtasan, dadali pinagpalang mangaral sa araw ito, ang iyong mga banal na salita namin mapakinggan. Tumimo sa aming mga puso-isipan, basbasan mo ito, magsilip pagkain ng aming manugugutom na kaluluwa, pagpalay mo kami. At sa iyong mga anak naghahanda sa moros dito, ikaw ang mag-provide sa kanilang gagamitin pamasahin mga sakyan. Ingatan mo ang iyong mga anak para tingin sa sambahan ng malulhatigtas. Samahan mo kaming lahat, magdarao sa malalagawain sa araw ito, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa ibayang dagat, ipagkaal mo malapino ng katagupayan sa amin. Samahan mo kami, padama sa amin ng dimasahay na kagalak at pusubusin mo kami ng iyong napakatamis at banal pasensya as on the land beloved Pastor Waldestro Almeida
amin ang nangkin ng katugunan madalangin habang sama-sama na pinapalayas. Natali sila sa may lahat, madimonyo ng kamalang, palakit, palamig, palupay, palumasok, kasot. We bind the power of darkness, kasot. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Tayo patuloy na sa pagpupuri sa ating pinagkamamalapanso sa pagawitan natin ng joyful song, Simon and White ng isang malumanin na awitin. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Aking ialay itong buhay ko bago ang lahat dahil lamang sa'yo. Dating madilim ay naging makulay, bawat sandali ikaroon ng saysay. Karapat-dapat samahin ka ng buong puso't isip at kaluluwa. Hayaan mong mag-alay lamang sa'yo, mabangong handog at kaaya-aya sa paningin mo. Ako'y magpupuri sa'yo. Anumang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisip hayo, ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwin na o aming Diyos, ikaw ang siya muna. Pupurihin kita. Mahirap mang mabuhay sa mundong ito, marami mang hadlang ang landasin ko. Ako'y laging magtitiwala sa'yo. Alam kong tagumpay bawat hakbangin ko. Karapat-dapat na sambahin ka ng buong puso at isip at kaluluwa. Hayaan mong mag-alay lamang sa'yo, mabangong handog at kaaya-aya sa paningin mo. Ako'y magpupuri sa'yo. Anumang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisip hayo, ako'y magpupuri sa'yo.
saysay, karapat-dapat na sambahin ka ng buong puso't isip at kaluluwa. Hayaan mong maalay lamang sa'yo, mabangong handog at kaaya-aya sa paligid mo. Ako'y magpupuri sa'yo, anumang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisipayo. Ako'y magpupuri sa'yo, at wala nang iba aking sasabahin sa tuwing na o aming Diyos, ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. Mahirap mang mamuhay sa mundong ito, marami mang hadlang ang landasin ko. Ako'y laging magtitiwala sa'yo. Alam kong dapat ba'y bawat bangin ko, karapat-dapat na sambahin ka ng buong puso't isip at kaluluwa. Hayaan mong maalay lamang sa'yo, mabangong handog at kaaya-aya sa paningin mo. Ako'y magpupuri sa'yo, anumang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisipayo. Ako'y magpupuri sa'yo, at wala nang iba aking sasabahin sa tuwing na o ang Diyos, ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. Ako'y magpupuri sa'yo, anumang kalagayan ng puso, nagagalaman o nagsisipayo. Ako'y magpupuri sa'yo, at wala nang iba aking sasabahin
pupurihin kita. Ang Diyos, ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. Okay, ganda ng umaga, kasi ang buko ay siya. Ako naman para awit na pagpuri sa Kanya. O sapagkat ito ang araw na ginawa ng Panginoon. Laging magkakatuwa si Kristo ang isama. Kay ganda ng umaga, kay ganda ng umaga, kasi ang buko ay sila. At ako para awit na pagpuri sa Kanya. O sapagkat ito ang araw na ginawa ng Panginoon. Laging magkakatuwa si Kristo ang iyong kasama. O ang katandaan, katotohanan sa puso, wala kang buhay ang mundo ko, puno-puno ng ulan. Ulang ay maging ang nagdududutin, magpagkapalit darating, dahil si Kristo sa piling. Sama katotohanan sa pilingan, ay wala kang buhay ang mundo ko, punong-puno ng ulan. Ulang ay maging at gabi ay dumating, may umaga pa rin darating, dahil si Kristo siya piling. Glory! Hallelujah! Okay, ganda ng umaga, kasi ang buko ay siya. At ako ay nahanban, arawin ng papuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw na ginawa ng Panginoon. Laging magkakatuwa kapag si Kristo ang iyong kasama. O katandaan, katotohanan sa pilingan, ay wala kang buhay ang mundo ko, punong-puno ng ulan. Ulang ay maging at gabi ay dumating, may umaga pa rin darating, dahil si Kristo siya piling. O siya ang tandaan, katotohanan sa pilingan, wala kang buhay ang mundo ko, punong-puno ng ulan. Ulang ay maging ang gabi dumating, may umaga pa rin darating, dahil si Kristo siya piling. Call on the Lord while He may be found. Call on the Lord while sleeping. Oh, call on the Lord while He may be found. He wipes away your tears. Call on the Lord while He may be found. Call on the Lord while sleeping. Call on the Lord while He may be found. Wipe away your tears. From the miry clay, He planted my feet
laganap sa aking paligid. Pangamba'y dumadaloy sa puso, dalawang hati. Ngunit di ka dapat matakot kung ito ang nangyari. Ito ay tanda lamang natin pagbabalik sa mundo. Oh, palataya, siya'y isang gusto ng bulan. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso ko. Ang takot sa puso'y kinilang gagawin sa'yo. Say, oh God, and know my heart. Praise Lord, hallelujah. My see there so we can see the way Glory, hallelujah. I'll always remember how you set me free. Down through the years, you never failed me. Oh, I'll never forget. Glory, glory, hallelujah, hallelujah. I'll never forget what you've done for me. I'll always remember how you set me free. Down through the years, you never failed me yet. Oh, I'll never forget. Amen. Glory. You answered me, and by your stripes you healed all my disease. But I must confess, my whole life you have blessed. Oh, I'll never forget. Alright, I'll never forget what you've done for me. Praise the Lord. Thank you so much, Jesus. Hallelujah. Always remember how you set me free. Down through the years, you never failed me. Oh, I'll never forget. When you come on Calvary, oh man, carry home all of my Red Sea. Praise the Lord, hallelujah. You meet my every need, oh Lord, I
I'm going out behind you to be with my Lord. Do you want to know where I'm going? Where I'm going? Say, if anybody asks you where I'm going, where I'm going, say, I'm going out behind you. I'm going out behind you. I'm going out behind you to be with my Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. I'm going out behind you. I'm going out behind you. I'm going out behind you to be with my Lord. Do you want to know where I'm going? Glory, hallelujah. Where I'm going, say, if anybody asks you where I'm going, where I'm going, say, I'm going out behind you. I'm going out behind you. I'm going out behind you to be with my Lord. I'm going out behind you. I'm going out behind you. I'm going out behind you to be with my Lord. I'm going out behind you. Glory, glory, hallelujah. Yes, it will. I'm going out behind you to be with my Lord. I've been redeemed, glory, by the blood of the Lamb. I've been redeemed, and I know I am. I've been redeemed by the blood of the Lamb. Who took my sins, and I know I am. All my sins are taken away. Praise the Lord, glory. And that's not only that, there's more besides. And that's not all. There's more besides. And that's not all. There's more besides. We went to the river and I did not die. All my sins are taken away. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. I went down to the garden to pray. I asked the Lord to show me the way. Then I went down to the garden to pray. I asked the Lord to show me the way. All my sins are taken away. Praise the Lord, glory, glory, hallelujah. I've been redeemed by the blood of the Lamb. I've been redeemed, and I know I am. I've been redeemed by the blood of the Lamb. That took my sins, and I know I am. All my sins are taken away. Praise the Lord, glory. And that's not all. Hallelujah. There's more besides, and that's not all. There's more besides, and that's not all. There's more besides. I went to the river and I did not die. All my sins are taken away. Praise the Lord. Then I went down to the garden to pray. I asked the Lord to show me the way. Then I went down to the garden to pray. I asked the Lord to show me the way. All my sins are taken away. Praise the Lord. Happy, happy, happy. Glory, happy thou Lord. Praise God. I'm a Christian. Glory, hallelujah. Believe in His word. I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy. Happy thou Lord. Happy, happy, happy. In the Lord. Praise God. Bless you. Believe in His word. Glory. I want you to know how happy am I. Well,
habang buhay. May sayang tunay. Amen. Glory. Hallelujah. Hallelujah. Sama-sama tayo umawi at magpuri habang buhay. O may sayang tunay. Purihin ka, Jesus. Purihin ka, O Diyos. Laging itataas ang pangalan mo ngayon. Hallelujah. Sama-sama tayo umawi at magpuri. Hallelujah. Habang buhay, glory. Amen. O may sayang tunay. Hallelujah. Sama-sama tayo umawi at magpuri. O habang buhay, o may sayang tunay. Purihin ka, Jesus. Purihin ka, O Diyos. Laging itataas ang pangalan mo kawagas. Purihin ka, Jesus. Purihin ka, O Diyos. Laging itataas ang pangalan mo kawagas. Sa Diyos, kailapin mo sa aking glory upang ako'y iyong marinig. Purihin ka, hallelujah. Lahat ng pagsama ko, O Jesus, sa'yo, Diyos, ito'y nakatitig. O Kristo, hallelujah. O Kristo, ikaw ay purihin at sa awit ko ito, ikaw ay sambahin at sa bawat oras na aking buhay pupurihin ko'y ikaw. Hallelujah, hallelujah. Ang pag-ibig ng aking nararamdaman, O Jesus, sa'yo, Diyos, ito ay tunay. Tunay na tunay, pupurihin ka, hallelujah. Ang naglalabis mo, minahal, kaya ng awit ko sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin at sa awit ko ito, ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay pupurihin ko'y ikaw. O Kristo, ikaw ay purihin at sa awit ikaw ay sambahin sa bawat oras ng aking buhay pupurihin ko'y ikaw. Hallelujah, hallelujah. Ang pag-ibig mo aking nararamdaman, O Jesus, glory sa'yo, Diyos, ito ay tunay. Amen. Ako iyong anak na labis mo, minahal, kaya ang awit ko sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin at sa awit ko ito, ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay pupurihin ko ikaw. Glory, hallelujah. O Kristo, ikaw ay purihin at sa awit ikaw ay sambahin sa bawat oras ng aking buhay pupurihin ko ikaw. Kami ang aawit, sana kayo'y makinig. Dito ay ukol sa pag-ibig. Pag-ibig na naman, alam mo na ipalaliban, tanggapin ang inyong kaligtasan. Glory!
glory, hallelujah. Siya magpatawad kahit na kanina. Hindi ka niya pababayaan sa oras ng kaibigan. Kung siya iyong tatawagan, naroon siya sa puso ko'y pumatakot, di siya pinag-uksan. Panginoon na kaya, siya ang tatawagan. Kahit ako'y makasalanan, ako'y kanyang ginagawa. Kaya naman, glory, hallelujah, purihin ka mo, Panginoon, purihin ka, hallelujah. Ginanti sa aking kaibigan, nang dahil sa aking mga kasalanan, itinago siya sa puso. Sa puso ko, kumakatog, di siya pinag-uksan. Bakit na makaya, siya ang tatawagan. Tuloy ang aking paghanap, wala akong kasiyahan. Pero na pumibig malaman, ang sagot ay di ko alam. Sa banal na kasulatan, ang totoo ay nalaman. Si Jesus, amen, siya pala ang kailangan. Binuksan ko ang puso ko, at siya ay pinapasok. Ang aking kaibigan, matagal na kumakatok. Muli akong isinilang, matapos ang tanahan. Langit na pangarap, kay gusto na nakuha. Purihin si Jesus sa banal na dedo, ang Diyos ay lawitan. Purihin sa langit, sa lakas at taglag. Glory, hallelujah! Purihin sa tunog ng trumpeta, awit at sasaliw ng alpandira. Sa pagtunog ng tambor, glory! Tayo magsaya, ang Diyos ay purihin. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos ay lawitan. Purihin sa langit, sa lakas at taglag. Purihin sa tunog ng gitara, awit at sasaliw ng alpandira. Sa pagtunog ng tambor, tayo magsaya. Ang Diyos ay purihin, purihin ka, hallelujah! Purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos ay lawitan. Purihin sa langit, sa lakas at taglag. Purihin sa tunog ng trumpeta, awit at sasaliw ng alpandira. Sa pagtunog ng tambor, glory, hallelujah! Tayo magsaya. Ang Diyos ay purihin. Ang kagalakan ng daming di mapapatayan. Ang katotohanan, ang nakahari sa puso ko'y lumang. Hindi mapigil ang ika'y sambahin. Glory, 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 hallelujah, Panginoon. Hindi mapigil ang ika'y mahalin. Hindi mapigil ang ika'y sambahin. Oh, Panginoon, hindi mapigil ang ika'y mahalin. Sa bawat oras na iyong ipinamamalas, tunay mo pag-ibig, ibig sa akin, glory, hallelujah. Di kaya sukatin, di kaya isipin, buhay mo handog sa akin. Oh, di mapigil ang ika'y sambahin. Oh, Panginoon, hindi mapigil ang ika'y mahalin. Oh, Jesus, glory, hallelujah. Hindi mapigil ang ika'y sambahin. Panginoon, hindi mapigil ang ika'y mahalin. Come on and shout it from the mountaintop, proclaim it in the city street, sing everywhere you go, tell everybody you live. Come on and shout it.
Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. Coming from the mountain top, proclaiming the street and street, singing everywhere you go. Tell everybody with the one shout, Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming anytime. The whole world knows that Jesus is coming soon, so very soon. For the Lord is my tower, the Lord gives me your power to tear down the world of the enemy. He will take a big tower, he will crush down the power, yeah. Bring the powers of darkness underneath my feet. For the Lord is my tower, and he gives me your power to tear down the world of the enemy. In a big tower, he will crush down the power. Bring the powers of darkness underneath my feet. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Now Most High. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Now Most High. Love lifted me, glory. Oh, love lifted me. When there's nothing else to have, love lifted me. I want to tell you that love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else to have, Lord, amen, glory, hallelujah. I will sing from the peaceful shore, where with me stay with me, sing it to rise no more. Glory! Find the master of blessing, heard my spirit cry, from the waters lifted me, now say, am I, glory? I want to tell you that love lifted me, oh, love lifted me. When there's nothing else could have, love lifted me. I want to tell you that love lifted me, oh, love lifted me. When there's nothing else could have, love lifted me. Bye-bye tayo sa langit at nasa atin, kung tayo'y naroon na, ang puso natin masaya. Bye-bye tayo sa langit, walang bayad. Kinayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Bye-bye tayo sa langit, hallelujah. Sa langit hanggang sa atin, kung tayo'y naroon na, ang gusto natin masaya. Bye-bye tayo sa langit, walang bayad. Kinayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Sa langit hanggang sa atin, kung tayo'y naroon na, gusto natin masaya. Bye-bye tayo sa langit, walang bayad. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. The what a great big wonderful God. Glory! The what a great big wonderful God. The what a great big wonderful God. The what a great big wonderful God. Glory! The what a great big wonderful God. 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 Every power, put the wicked power in the land. Put the land, there is power, put the wicked power, the precious land of the land. There is power, put the wicked power in the land of the land. There is power, put the wicked power, the precious land of the land. Sasama pa kayo sa langit.
langit at lupa. Sasama ba kayo? Amen, hallelujah. Sasama ba kayo sa kalangitan tunay na masaya? Sasama ba kayo? Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan tunay na masaya? Lahat ng papuri sa kalangitan. Puri, papuri, lahat ng papuri sa kalangitan tunay na masaya. Lahat umaawi sa kalangitan. Lahat umaawi sa kalangitan. Lahat umaawi sa kalangitan tunay na masaya. Wala nang pagsubok, hallelujah. Thank you so much, Jesus, hallelujah. Sa kalangitan, wala nang pagsubok. Sa kalangitan tunay na masaya. Sama-sama tayo sa kalangitan. Sama-sama tayo sa kalangitan. Sama-sama tayo sa kalangitan tunay na masaya. Si Jesus ay darating na. Glory! Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwasin, sapagkat langit ang tubo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda. Baka sila ay di para sa Lord, doon sa malaking hukuman. Si Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwasin, glory, sapagkat langit ang tubo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda. Upang sila ay di para sa Lord, doon sa malaking hukuman. Si Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwasin, sapagkat langit ang tubo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda. Upang sila ay di para sa Lord, doon sa malaking hukuman. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alas sa dagat nagpupuri, ikaw at tayo lahat ay mapuri. Ibong lumilipad, nagpupuri, purihin ka mga Panginoon. Amen, glory, hallelujah. Nagpupuri, ikaw ako tayo lahat ay mapuri. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alas sa dagat nagpupuri, ikaw ako tayo lahat ay mapuri. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Problema ilalang sa trono ni Jesus, siya ang makaayos. Gusto mo ang iba kahit pinabagyo, meron pa rin silang awi. Kaano pa kaya tayo na kay Jesus, kaya tayo ay iwala ng lubos. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Problema ilalang sa trono ni Jesus, siya ang makaayos. Gusto mo ang iba kahit binabagyo, meron pa rin silang awi. Kaano pa kaya tayo na kay Jesus, kaya tayo ay makiwala. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama ko sa buong katawan. O di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama ko sa buong katawan. Nadarama
children of the Lord. Glory, glory, clap your hands, clap your hands, clap your hands, the children of the Lord. Say amen, say amen, say amen, the children of the Lord. Say amen, say amen, say amen, the children of the Lord. Now praise the Lord, now praise the Lord, glory, praise the Lord, the children of the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, shout praise the Lord, the children of the Lord. Shout praise the Lord, glory, shout praise the Lord, the children of the Lord. Shout praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, the children of the Lord. Magpuri, magpuri, magpuri kapatid, pagkat si Jesus ay malapit na dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga aking. Magpuri, magpuri, magpuri kapatid, pagkat si Jesus ay malapit na dumating. O nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga aking. O luksong, luksong, luksong kapatid, pagkat si Jesus ay malapit na dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, Jesus ay babalik kasama ng mga aking. Luksong, luksong, luksong kapatid, pagkat si Jesus ay malapit na dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, it's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, and Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. And praise the Lord, it's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, glory bubbling up inside, it's all over me. It's bubbling up inside, Jesus bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's the Holy Ghost and power that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and power that's keeping me alive. Ah, Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, glory, hallelujah. Oh, praise the Lord. Praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me. It's bubbling up inside. Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Oh, praise God, praise God, praise God. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside. Oh, it's bubbling up inside. It's all over me. It's bubbling up inside. Jesus bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. We bring the sacrifice of praise to the house of the Lord. We bring the sacrifice of praise to the house of the Lord. And we offer unto you the sacrifice of thanksgiving. And we offer unto you the sacrifice of joy. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. Let all that is within me bless His holy name. Oh my soul, oh bless the Lord, oh my soul. Hey, Lord, that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Dito natapos ang ating pag-awitan. Joyful songs para lamang sa ating pinakamamahal ng Diyos at tayo na maidarako sa ating kasunod pagpupuri. Pag-awitan naman natin ng mga solemn songs. At habang naghahanda ang ating beloved song leader, tayo munang lahat ay muli manalangin upang muli tayong samahan ng ating pinakamamahal ng Diyos. Hallelujah. Hallelujah. O mapagpala namin Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sa pangalan mo, aming pinakamamahal pa ng Diyos, ang dala ng beloved pastor, Will Destroy Almeida. Maraming salamat
sa pagpapalang pinagkalo mo sa amin sa araw na ito. Sama-sama ka namin mapapurihan, maluwalhati, masamba at mapasalamat sa Espiritu at sa katotohanan. At bago ay patuloy sa pagpupuri sa iyo, kami lahat ay muli lumalabot sa iyong paanan. Nagsusumamo, nagsisisi sa kami ng supungan sa lahat ng mga pagkakamali, pagkukulang, pagkasala namin ito may sa isip, salita o sa gawa. Patawarin mo kami, hugasan kami ng iyong banal na dugo sumag sa krus ng Kalbaryo at aming idinadalangin sa aming pagpupuri naman sa mga solemn songs, mga malumaan na awitin. Aming hinihiling na muli mo kaming samahan, mahal Panginoon, langisan mo ang bawat papuring awitin naming alay para lamang sa iyo. Tanggapin mo ito aming kamapalugdan at gamitin mo instrumento kasangkapan, magsilbing dari spiritual na pagkapala sa mga ngunguna, sa pag-awitan, sa mga sis, gamitin mo, magsilbing dari spiritual na pagpala, hindi mawala ng kabuluhan ng pagdalo ng iyong mga anak sa araw na ito. Puspusin mo kaming lahat, ipadama mo sa aming pagpupuri, ang iyong napakatamis at banal na presensya aming kailangan na kailangan. At sa undalan ng beloved Pastor Will Estrada Almeda, amin ang nangkin ng katugunan na aming madalangin habang sama-sama na pinapalayas. Tinatala sinasaway lahat, mademonyo go na kay malalang, balaki sa pagpupuri, palamig palupay panuwantong, lumaski sa kasound. We bind the power of darkness kasound. Hallelujah, in Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo ay patuloy na sa pagpupuri sa ating pinakamamalpos sa mga solemn songs. Tayo pangunahan ng ating beloved soul leader, yung beloved brother, Michael James Eswelio. Praise the Lord.
akong hinihiling. Ang tanging alay ko sa'yo, aking Ama, ay buong buhay ko, puso't kaluluwa. Hindi magayala, magkapaloob, mamahalin iyas, ang hintong kaloob, ang ating dalangin, O Diyos ay tanggapin. Ang tanging alay ko, nawa ay gamitin. Ito lamang Ama, wala nang iba pa akong hinihiling. Ba ibibigay ang buhay mo't lakas sa Kanya na nagbigay sa'yo ng buhay na wagas. Ang pangalan niyang banal, kailan itatanyag. Kung wala ng pagkakataon, at huli na ang lahat. Kailan mo ba ibibigay ang buhay mo't lakas sa Kanya na nagbigay sa'yo ng buhay na wagas? Ang pangalan niyang banal, kailan itatanyag. At kung wala ng pagkakataon, at huli na ang lahat. Lumipas na, magawa mo pa kaya siya ay paglingkuran. Kailan pa kaya maglilingkod sa Diyos? Kung hindi ngayon, kailan pa? Kailan mo ba ibibigay ang buhay mo't lakas sa Kanya na nagbigay sa'yo ng buhay na wagas? Ang pangalan niyang banal, kailan itatanyag. At kung wala ng pagkakataon, at huli na ang lahat. Araw mo'y lumipas na, makuha mo pa kaya siya ay paglingkuran. Kailan pa kaya maglilingkod sa Diyos? Kung hindi ngayon, kailan pa? At kung ang araw mo'y lumipas na, makuha mo pa kaya siya ay paglingkuran. Kailan pa kaya maglilingkod sa Diyos? Kung hindi ngayon, kailan pa? Kailan mo ba ibibigay ang buhay mo't lakas sa Kanya na nagbigay sa'yo ng buhay na wagas? Ang pangalan niyang banal,
pahayag ng kagandahang loob at karapatan. Sa saliw ng lauda at ulupin at sa makulay na awit ng aking buhay, nagdadalak ako sa iyong mga gawa ng iyong kamay, papupurihan. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip ko'y di matao. Dakila ang iyong mga gawa. Dakila ang iyong mga gawa. Dakila ang iyong mga gawa. Panginoon, dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip ko'y di matao. Dakila ang iyong mga gawa. Dakila ang iyong mga gawa. Dakila ang iyong mga gawa. May likha ng langit, maging ito lupa at tubig, at ang pagkalang likha mo rin maging sikat ng araw. Pag-ibig mo walang hangganan, mararating di mapagkailanman. Ang kapala mo ginagawa, dakilang himala sa'yo nagmumula. Kaya't ika'y masasalamatan. Dakilang Diyos o Jesus, ikaw ay papupurihan. Kaya't ika'y masasalamatan. Dakilang Diyos o Jesus, ikaw ay papupurihan. Maglugin man itong kaarawan, panahin man maging ang buhay, sa'yo ay mayroong katiyakan. Pagkat di mo gawin, pinapabayaan. Kaya't ika'y masasalamatan. Dakilang Diyos o Jesus, ikaw ay papupurihan. Kaya't ika'y masasalamatan. Dakilang Diyos o Jesus,
my life. Come take my hand. Come walk with me. Come be my will. Come be my life. Come take my hand. Come walk with me. Without urgency, without past, without touch, without heart, we cannot love. Without God, we cannot be. Come feel my love. Come feel my love. Come take my hand. Come walk with me. Come feel my world. Come feel my love. Come take my hand. Walk with me. My God is real. He's real in my soul. My God is real. He has walked and made me whole. He's love for me. He's life in me. My God is real, for I can feel deep in my heart. My God is real. He's real in my soul. My God is real. He has walked and made me whole. His love for me. His life in me. My God is real, for I can feel it deep in my heart. There are some things I may not know. There are some things that I don't know. But I am sure of this one thing. My God is real, for I can feel it deep in my soul. My God is real in my soul. My God is real, for He has walked and made me whole. His love for me, His life in me. My God is real, for I can feel it deep in my heart. Some walks me down, some walks me smooth. All can go wrong and leave me alone. But as for me, I'll take that spot. My God is real, for I can feel it deep in my heart. My God is real, He's real in my soul. My God is real, for He has walked and made me whole. His love for me, His life in me. My God is real, for I can feel Him deep in my heart. My God is real, He's real in my soul. My God is real, for He has walked and made me whole. His love for me, His life in me. My God is real, for I can feel it deep in my heart. My God is real, He's real in my soul. My God is real, for He has walked and made me whole. His love
lifted me up, sorrow and shame. Now I belong to you. Now I belong to Jesus. Jesus belongs to me. Not for the years of time ago, but for eternity. Now I belong to Jesus. Jesus belongs to me. Not for the years of time ago, but for eternity. I've got peace like a river. I've got peace like a river. I've got peace like a river in my soul. I've got peace like a river. I've got peace like a river. I've got peace like a river in my soul. I've got joy like a fountain. I've got joy like a fountain. I've got joy like a fountain in my soul. I've got joy like a fountain. I've got joy like a fountain. I've got joy like a fountain in my soul. I've got love like an ocean. I've got love like an ocean. I've got love like an ocean in my soul. I've got love like an ocean. I've got love like an ocean. I've got love like an ocean in my soul. I've got peace like a river. I've got joy like a fountain. I've got love like an ocean in my soul. I've got joy like a fountain. I've got love. I've got love like an ocean in my soul. 'Cause I've got peace like a river. I've got peace like a river. I've got peace like a river in my soul. I've got peace like a river. I've got peace like a river. I've got peace like a river in my soul. 'Cause I've got joy like a fountain. I've got joy like a fountain. I've got joy like a fountain in my soul. I've got joy like a fountain. I've got joy like a fountain. I've got joy like a fountain in my soul. 'Cause I've got love like an ocean. I've got love like an ocean. I've got love like an ocean in my soul. 'Cause I've got love like an ocean. I've got love like an ocean. I've got love like an ocean in my soul. Say grande mo sa At sa bawat oras na
purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Pag-ibig mo ay aking naramdaman, O Jesus, sa'yo ito ay tunay. Ako iyong anak na langis mong pinahal, kaya tanawin ko ay sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad, and be glad. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad. This is the day that the Lord has made. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad, and be glad. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad. This is the day that the Lord has made. Araw na ito ay gawa ng Diyos, ay gawa ng Diyos. Tayo magsaya, purihin siya, purihin siya. Araw na ito ay gawa ng Diyos, tayo magsaya, purihin siya. Araw na ito ay gawa ng Diyos. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. I can put it all over me. I can put it in my hands, I can put it in my mind, I can put it in my heart, I can put it all over me. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. I can put it all over me. I can put it in my hands, I can put it in my mind, I can put it in my heart, I can put it all over me. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. I can feel it all over me. I can put it in my hands, I can put it in my mind, I can put it in my heart, I can feel it all over me. I feel the love of Jesus and that's alright. I feel the love of Jesus and that's alright. I feel the love of Jesus and that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit thumping and that's alright. I feel the Spirit thumping and that's alright. I feel the Spirit thumping and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit singing and that's alright. I feel the Spirit singing and that's alright. I feel the Spirit singing and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit dancing and that's alright. I feel the Spirit dancing and that's alright. I feel the Spirit dancing and that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit shouting and that's alright. I feel the Spirit shouting and that's alright. I feel the Spirit shouting and that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit jumping and that's alright. I feel the Spirit jumping and that's alright. I feel the Spirit jumping and that's alright. That's alright, alright. It's bubbling in my soul. It's a feeling down in the
sa ating pag-aawitan para sa mga solemn songs. At tayo na po idarako sa ating pong testimony portion at aking pong binibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved Elder Romeo Benitez. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved kapatid, Brother Michael James Rosuelio sa mga pangunguna sa papuring awit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tunay na talagang napakasarap umawit at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating minsang palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, yung buhay na palakpak, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos at una sa lahat ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At ating ipinapaabot ang dobling paggalang sa ating iginagalang na Ebanghelista, Pastor Willis Rada Almeida, the end-time prophet of our loving God, at sa buong beloved Almeida children, beloved Almeida family, at sa mga hindi nating makalimutan turo at aral ng ating assistant pastor, Lina C. Almeida, at sa inyong lahat, mga minamahal, mga ginigiliw na kapatid, sa ating mga beloved visitors. Amen. Praise the Lord. Welcome po kayo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan, at maging sa ating mga beloved elders na ating kasama ngayon sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, beloved brother Boboy Nier, at maging sa ating mga live webcast viewers saan man kayo dako ng mundo, Luzon, Visayas, and Mindanao, at maging sa iba yung dagat na talagang sila po ay talagang patuloy na nakasubaybay sa banal na gawain ng ating dakilang Diyos. Pagpalain kayo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tayo mga minamahal ay dadako na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. Amen. Praise the Lord. At ating mapakinggan kung paano ang kapangyarihan, ang biyaya ng ating dakilang Diyos at tunay na talagang sa araw na ito mga minamahal na talagang ating ibigay ang ating buong puso sa ating dakilang Diyos. Amen. Na talagang bawat isa sa atin, taglay natin ang kagalakan. Amen. Praise the Lord. Na tayo mga minamahal ay hindi malungkot, na talagang taglay natin ang kagalakan dahil ang sabi nga, this is the day that the Lord has made. Amen. This is the day. Ibig sabihin, tayo ay magagalak sa maghapong ito, hindi lang po at this moment, kundi sa buong maghapong ito, dahil talagang napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos dahil ang sabi nga po dito mga minamahal sa aklat ng Isaiah chapter 12 verse 4, ang sabi dito mga minamahal, and in that day shall ye say, praise the Lord, call upon His name, declare His doings among the people, make mention that His name is exalted. At sa araw na iyo'y inyong sasabihin, magpasalamat kayo sa Panginoon, kayo'y magsitawag sa Kanyang pangalan, ipahayag nyo ang Kanyang mga gawa. Sa mga bayan, sabihin ninyo na ang Kanyang pangalan ay marangal. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at sa pamamagitan ng ating pagpapasalamat sa ating dakilang Diyos na ang sabi, we have to exalted
His name. Wala tayong ibang pasasalamatan kundi ang ating dakilang Diyos dahil ang ating mapapakinggan na patutuong mga minamahal ng ating beloved brethren, ito ay patutuo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At ating pong pinaghahanda ang mga pinagpalang magpapasalamat sa ating dakilang Diyos at ating pinaghahanda po ang mga sumusunod, mga minamahal, ating pinaghahanda po ang ating beloved Brother Cesar Ibanez Senior at sundan po siya ng ating beloved Sister Risa Briones at ating pinaghahanda din po ang ating beloved Elder, beloved Brother Deo Rodriguez at sundan siya ng ating beloved Sister Elisa Munda Cruz at ating pinaghahanda din po ang ating beloved Brother George Bigaong at ang huling magpapasalamat sa ating dakilang Diyos ang ating pinaghahanda ang ating beloved Sister Corazon Juan. Praise the Lord! Sila ang mga pinagpalang magpapasalamat sa ating dakilang Diyos, sa ating pakinggan ang kanilang mga buhay at pinagpalang patutuong mga minamahal at tunay na dito natin makita ang kapangyarihan ng ating dakilang Diyos kung paano po siya kumilos. Amen. Praise the Lord. Lahat po ba ay nakahanda ng makinig sa buhay at pinagpalang patutuo? Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos at ating formal ng buksan ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Brother Cesar Ibanez Senior at sundan siya ng ating beloved Sister Risa Briones. Beloved adult choir, please prepare. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Ang mataas na papurit, pagsambat, pagdadakila ay nauuko lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesukristo. Praise the Lord. Amen. Gayon din po ang dobling pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor, Weldy Estrada Almeda. Gayon din po ang pag-aalala ng tuwat aral ng ating Assistant Pastora, Lina C. Almeda. Gayon din po sa kanyang mga beloved children at sa ating mga manggagawa sa pangunan natin ni Orden Preacher Boboy Nert na kanyang minamahal na anak na Sister Vice. At ganun po sa ating mga manggagawa at sa ating pong lahat, magandang tanghali po sa ating lahat. Una po sa lahat, bago po ako na-save dito, ako po ay isang mananampalataya ng tinatawag na Nuestro Patron Nazareno, Jesus Nazareno ng tinatawag na Quiapo. So ako po ay umihila during that ng tuwing mahal na araw. Dahil po sa sinasabi nila na kapag namamanata ka daw ay naigagrant ang iyong prayer, ang iyong panalangin. Ngunit sa patuloy na ginagawa ko po yun, nagkakaroon lamang po ako ng pasakit sa aking katawan at nananatili pa rin po yung aking mga problema. Ganon din po, ako rin po ay masyado rin pong tiwala sa aking sarili dahil sa kabila ng aking kahirapan nung mula po ako'y ng bata pa, ay naging madali lang po sa akin ang pag-aaral dahil po nung ako po'y makapag-aral sa isang eskwelahan na isa sa kinikilala sa Maynila, ay hindi po kinakailangan ng sobrang talino ko, sobrang galing ko, kundi isa lamang pong tinatawag na special skills at nakapasok po ako sa isa sa kinikilalang eskwelahan na yon sa Maynila. At nung nakapagtapos po ako noon, ay madali rin po ako nakapagtrabaho. Kaya naman parang ang yabang-yabang ko na sa sarili. Na parang napakasimple lang buhay, na parang madali lang lahat. Dahil nung ako po yung nakapagtrabaho, bago pa man din ako pagka-graduate ko, ilang buwan lamang po akong namamahinga habang naglalakad ako, ay nakapagtrabaho kaagad ako sa isa sa kinikilalang kumpanya o tinatawag na multinational company na nakabase dito sa Pilipinas. So sa madaling salita, gano'n lang po kasimple. Hanggang sa unti-unti, umaahon na po yung kabuhayan ko. Until such time na dumating na po yung panahon ko na ang sabi ko sa sarili ko ay ito na yung moment ko kasi nagkaroon ako ng tinatawag na konting kaperahan o pera na separation na galing dyan sa company ko na yon. So sinubo kami mag-asawa na ang asawa ko ay graduate ng accountancy at sabi ko, sapat na ito na kagalingan namin para mapagtagumpay namin negosyong itatayo namin.
gaano man to kahirap o gaano man to kagaling. So gumawa nga ako ng sarili kong feasibility study, business plan, at nakagapay ko ang aking asawa sa kanya mga financial, tinatawag na financial analysis. And then hindi pa po kami nakontento ron. Ito po ay isang guni pa namin sinatawag na mga business consultant. At na-impress po ang business consultant na ito dahil sa ganda ng aking present sa kanya na business plan. Ngunit ang kapamaraanan ng Diyos hindi kapamaraanan ng tao. Sapagkat wala pa ang isang taon, wala pang ilang buwan pa labang ko, ang lahat po ng kabuhayan ko, maging natitirang kaperahan ko, ay naubos na lang sa isang iglap. At nagulat na lamang po ako na nasa ganun na ako kasadlakan. At magkaganon pa man, ay lubha kaming nahirapan, kami mag-asawa, ay hanggang sa dumating sa punto na sumuko na ako sa pagninegosyo at ang ginawa ko ay nagtrabaho na lang po ako ulit dahil ang sabi ko, akala ko, yun ang kagaling ko, yun ang kahusayan ko. Ngunit sumuko ako at nagpakumbaba sa mahal na Panginoon hanggang sa dumating sa punto na nakilala ng aking beloved na asawa at nakatagpo namin ang Jesus Miracle Crusade. At unti-unti itinuro sa amin sa mga turot-aral na ating mahal pastor kung paano ang tamang pananambahan, higit sa lahat ang tamang pagbibigay. Sapagkat ang pagbibigay ang susi ng siyang pagpapala sa ating buhay. At gano'n na nga po, unti-unti, ang asawa ko po hindi nagtrabaho. Sumubok ulit sa napakaliit na negosyo na kahit na sinong mga tao ay kayang gumawa sa pamamagitan lamang ng pagtitinda ng tawas. At yun nga po, sumubok po siya hanggang sa unti-unti, ito na nga po kami, nakaahon kami dahil sa patuloy na pananalangin, sa patuloy na pananambahan, at sa patuloy ng tamang pagbibigay na ikaputhandog na itinuro sa atin ng ating mahal na pastor. At ito na nga po, nakarating na po kami sa kinalalagyan namin ngayon. At ngayon nga po, hindi ko na po inaasahan yung pagtatrabaho ko, pag-empleyo ko sa kabila ng aking pagkakahunulit ng ikalawang trabaho sa multinational company na during that time, umasa na naman po ako ulit. At ang nangyayari po tuloy, dahil nga po sa may medical benefits kami, ang lahat ng mga anak ko halos hindi lumilipas ang taon na hindi po nako-confine, magiging asawa ko. Sa loob po na isang taon po yan, lagi po sila nasa ospital. Ngunit nung ako po ay na-separate na sa kumpanya, mag-aanim na taon na po ako. Sa kahabagan, kapurihan ng mahal na Panginoon, nagpatuloy lamang kami manalangin, manambahan, at patuloy na pagbibigay ng tamang kaputhandog. Ni minsan, hindi na po kami na ospital o na-confine pa. Praise the Lord, hallelujah. Sapagkat ang pinalit namin binipisyo o binayaya ay ang patuloy na pananambahan pagdulog sa Kanya. Sapagkat sa Panginoong Isus lamang ang talagang kapangyarihan ng sa lahat. At iyon na nga po, nung sinuko namin ang aming sarili, ang aming negosyo, ang pagnininda ng negosyo ng asawa ko na tawas na nagsimula lang sa tawas na kahit sinong mga nilalang ay kayang gawin yan, ay unti-unti itinaas ng mahal na Panginoon hanggang sa nagawa kami ng shop na event services, na hindi lamang isang shop, kundi naging 3 shop pa po dito sa ating sa Pangasinan. At hindi po namin ito mga kaptang, kundi lamang po sa patuloy pananalangin, pananambahan ng aming buong sambahayan. Sapagkat patuloy po kami nananambahan, nananalangin, at unti-unti itinaas kami. Yung mga nawala naming kabuhayan, na doble pa po. Ito po ay dahil po sa ating Praise the Lord, patuloy na amen. pananambahan, pananalangin. Kaya naman po, ang mataas na papurit pagsamba ay naukala lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesukristo. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved brother Cesar Ibanez na talagang totoo yun mga minamahal na ang ating dakilang Diyos na siya ang nagpapadukha at nagpapayaman. Paano magpapayaman ang ating dakilang Diyos? Malinaw ang ating napakinggan mga minamahal. Ang ating beloved kapatid ay talagang nagtapat sa pagbibigay ng ikapu at handog at sila ay iniangat ng ating dakilang Diyos. Amen! Kaya walang lugi sa pagsunod, sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen! Praise the Lord! Purihin ang ating dakilang Diyos at habang naghahanda po ang ating mga beloved mga habit, inaanyayahan po ang bawat isa na tayong lahat ay tumayo at tayo ay umawi sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Create me a clean heart, O God, and renew right spirit within me. Create me a clean heart, O God, and renew right spirit within me.
us, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and renew thy spirit within me. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mong paalisin ang Espiritong Banal na matarin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik mo at ako'y gawin mong tapat. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating samahan ang ating beloved mga awit, mga minamahal, alay na papuring awit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Beloved brethren, let us welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, beloved Adore Square. Praise the Lord. Hallelujah.
dakila nilalaan. Ngunit sa uri ng pamumuhay, ang kaluluwa nila'y patay. Kaya ako ay upang mangaral sa mundo at sa kanila'y ituro ang daan sa buhay na walang hanggan. Maging sa init manangaral sa lamig ng hangin at ng ulan, at kahit sa tuwina'y lumuluhan, ay patuloy ko siyang susundin. At ang iba'y tumalikod, patuloy akong maglilingkod. Ang kay Jesus na buhay, makinabang kung mamatay. At sa hirap ng muling araw, gagampanan ko ang tungkulin at batid ko sa ganitong gawain. Marami ang maligtan sa gawain ng Mananalios. Kailangan handa at magsubok, ngunit di ako maghihina. Sa purihin siya, maging sa init manangaral sa lamig ng hangin at ng ulan, at kahit sa tuwina'y lumuluhan, ay patuloy ko siyang susundin. At ang iba'y tumalikod, patuloy akong maglilingkod. Ang kay Jesus na buhay, makinabang kung mamatay. Sa init manangaral, Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. hangin at ng ulan, at kahit sa tuwina'y lumuluhan, ay patuloy ko siyang susundin. At ang iba'y tumalikod, patuloy akong maglilingkod. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. Mamatay.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. at kinabahan o mamatay. Amen. Praise the Lord. Ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved adults choir. Tunay mga minamahal na talagang napakabuti ng ating dakilang Diyos sa buhay mo, sa buhay ng bawat isa sa atin na talagang mapalad ang bawat isa na narito na alam natin na talagang marami ng mananampalataya na tumalikod sa kanilang pananampalataya. Ngunit ikaw, tayong lahat ay narito maging sa init ng araw, sa init ng panahon. Bawat isa ay patuloy na maglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Sa ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos at tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong tinatawagan at ibinibigay po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Risa Briones at sundan po siya ng ating beloved Elder Deo Rodriguez. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdakilay sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Amen, praise the Lord. Ako din po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Evangelist Phil de Estrada Almeda at ganoon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Dina C. Almeda. Ganoon din po sa buong beloved Almeda family, sa ating beloved pastoral workers at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Magandang hapon na po sa ating lahat. Amen. Ako po ay nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sa pagkakataong muli niyang ibinigay upang makapagpahayag po ng mga dakilang bagay na ginawa niya sa aming buhay mula po na makilala po kami sa gawain na ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Nung wala po kami sa gawain na ito, minamahal, ako na po ay isa ng tinatawag na born again Christian. Subalit ito po ay sa isang Trinitarian Church rin po dito sa dako ng San Carlos. Bagamat ako po ay dumadalo noon, nagsisimba rin po linggo-linggo, andyan po na wala pong kasagutan ng aking mga panalangin. At hindi ko po masama ang aking buong pamilya sa pagsasamba dahil tinatanggahin po ito ng aking beloved husband. Ngunit isang araw po mga minamahal, ang aking beloved husband po ay itinuro niya ang sambahan na ito, napuntahan ko raw po. At baka po isang araw ay makasama ko siyang dumalo dito. Sapagkat noon po mga minamahal, ang buhay po namin ay walang kapayapaan dahil punong-puno po ng bisyo at pagbabarkada ang aking beloved husband noon mga minamahal. Andyan po na madaling araw na po siya umuwi at puro pagbabarkada po ang kanyang iniintindi. Andyan po na lagi kaming ninenervyos o kinakabahan kami kung ano na yung pwedeng mangyari sa kanya sa daan. Subalit, yun nga po mga minamahal, isang araw, hinilpo po siya na ating mahal na Panginoon sa pamamagitan niya po. Ako muna po ang pinadalo niya rito at nung akin po itong masumpungan, makalipas po lamang ang isang linggo, siya po ay dumalo na rin dito dahil siya po isang backslider. At mula po sa araw na yon, hanggang sa mga oras na ito, tunay po na inalis na ating pinakamamahal ng kanya mga bisyo, kaya talagang Praise the yung Lord, kapayapaan hallelujah. po na matagal ko nang pinapanalangin at inaasam ay tunay pong nakamta namin dito. Higit pa po sa material na bagay, kaya ito po ay lubusan at labis kong pinagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Nagpapasalamat rin po ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sa pagtuturo niya po sa akin na magsuot ng may kabanalan. Sapagkat dati po, dahil hindi ko po ito nakasanayan, hindi ko po ito ginagawa, subalit sa patuloy po napagdalo sa banal na gawain nito, andyan po na ako po ay kasama ng aking anak na babae, ay nagsusuot na po kami ng mga kasuotang may kabanalan. Kaya labis ko rin po itong binasasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Nagpapasalamat rin po ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus na babalikan ko lang po yung year 2021 mga minamahal kung saan kasagsagan po ng pandemya. Andyan po na ako po ay naging biktima po ng COVID-19. Subalit,
hindi po ako nakapagpa-check up noon at hindi na diagnose, pero yung mga simptomas po na lumabas sa akin ay talagang masasabi po na ako po ay nagka-COVID-19 noon dahil talagang dumating po sa point na nawalan ako ng panlasa, pang-amoy. Nahirapan din po akong huminga at sobrang masakit po ang aking ulo at nilalagnat rin po ako ng time na yon. Inuubo rin po Makati ang lalamuan. Talagang ando na po na talagang hinang-hina na po ako. Bumaba na rin po yung oxygen level ko. Talagang hindi ko na po alam ng time na yun kung ano mangyayari sa akin. Andyan po na ang dami na po nag-a-advise sa akin na magpatawag na daw po ako ng ambulansya, na magpadala na daw ako sa ospital dahil talagang iba na daw yung aking kalagayan noon. Subalit mga minamahal, hindi ko po yun ginawa. Ako po yung nagtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus, nanalangin sa aming silid, nagpuri, humingi ng kapatawaran sa aking mga kasalanan. At sa kahabagan po nating pinakamamahal na Panginoong Yesus, ako po ay pinagaling niya sa COVID-19 na iyon. Praise the Hindi ko Lord. na po kailangan Hallelujah. magpa-hospital at magpa-ambulansya na sinasabi nila. Tunay na ang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus ang siyang gumamot sa akin noong mga panahon na yon. Subalit pagkatapos ng mga minamahal na pagsubok na naman po yung dumating dahil pagkatapos ko pong magkasakit, ang akin po namang beloved mother ay nagkasakit rin po. At siya rin po ang talaga naging biktima ng COVID-19 dahil hindi niya po ito nakayanan. Tunay po na kinuha po siya ng ating mahal na Panginoon. Parang halos 2 weeks lang yon na kagagaling ko lang po sa sakit nang siya ay kinuha. Tunay po na napakasakit po sa aking kalooban nun dahil nga po pandemya, yung mga kapatid ko po ay malayo sa akin at wala pong akong naging katawan nung kundi yung pamilya ko po dito, mga minamahal. Tunay po na napakasakit ng subalit. Sa comfort po na binigay ng ating mahal na Panginoon sa panalangin sa Kanya, tunay po na ako po ay hinilom niya po yung sugat at kalungkutang nadarama ako ng mga panahon na yon. Kaya nakamubon din po ako at ito po yung labis kong pinagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Nagpapasalamat rin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil nung pandemya rin noon, mga minamahal, andyan po na kabi-kabila po yung nagko-close na mga company, mga minamahal. Ang dami pong nawalan ng trabaho. Subalit ako po ay pinagpala dahil napabilang po ako sa isang kumpanya na nagkikater po sa essential needs po ng ating bansa. Kaya hindi po kami nagsara. Nagpatuloy po ang aming kumpanya. Kaya patuloy rin po ang aming trabaho noong that time na yon. Kaya labis ko po itong pinasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Nagpapasalamat rin po ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sa pag-iingat niya po sa amin sa araw-araw. Yung aking beloved husband po ay motor ang ginagamit sa kanyang pagpasok sa trabaho. At yung isa ko namang, yung beloved son ko po ay lagi pong nagbabike kahit saan man siya pumunta. Subalit andyan po yung pag-iingat na ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. At ito lang pong last 2 weeks, mga minamahal, dahil po sa problema po sa manpower, andyan po na ako po ay naatasan na magtungo po sa dako ng Bagyo. Alam na po naman po natin na risky po ang umakyat patungong Bagyo at pababa rito dahil po maulan rin. Subalit andyan po ating pinakamamahal na Panginoong Yesus na lagi po akong pinag-iingatan na nakakabalik ng maayos at mapayapa sa aming tahanan. Kaya labis ko po itong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Amen. Praise Yesus. the Lord. Nagpapasalamat rin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sa panibagong taon ng buhay ng aking beloved daughter po na nag-celebrate po ng kanyang birthday kahapon. Tunay po na isang pagpapala po na magkaroon na dumating po yung oras na naman niya ng kaarawan dahil kung akin lang pong babalikan nung maliit pa po ang aking beloved daughter, sa mga nakakilala po si Ashley. Nung pinanganak ko po siya ay halos nag-50-50 po kaming dalawa noon. Dahil high blood po ako. Pre-eclampsia case po ako noon sa mga nakakaalam po talagang. Parang hindi na kami mabubuhay noon subalit. Salamat po sa pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil andito po kami ngayon dalawa kasama ng isa ko pang anak na ginagamit natin Amen. pinakamamahal Praise the Lord. na Panginoong Hallelujah. Yesus sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit at yung beloved son ko naman po bilang part ng webcast team. Kaya hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na pagpupuri, pasasalamat at pagsambay sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos. God bless po sa ating beloved Sister Risa Briones sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo na tunay na wala tayong ibang malalapitan, pagsubok, karamdaman sa ating buhay. Tayo lamang ay magtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At tayo po ay tuloy-tuloy na po sa ating pakikinig na mga buhay at pinagpalang patotoo. At atin na pong tinatawagan at ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Elder
Deo Rodriguez at sundan po siya ng ating beloved sister Elisa Monda Cruz. Beloved children's choir, please prepare. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalahati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, hallelujah, Praise hallelujah, the praise the Lord. Lord. Hallelujah, praise the Lord. At sa kapaintultan po ng ating beloved ordained preacher, ako po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang po sa ating beloved honorable pastor, Weldy Estrada Almeda. At ganoon din sa pag-alaala sa mga turot aral ng ating beloved assistant pastor, Lina C. Almeda. At ganoon din sa beloved children ng ating beloved honorable pastor, sa buong angkan po nila manamahal. At ako rin po bumabati sa ating mga minamahal na manggagawa sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, sa kanila pong mahal anak, Sister Vines Nier, sa ating mga beloved elders na kapiling po natin ngayon, sa ating mga minamahal na kapatiran, maging sa ating mga webcast viewers, sa ating mga YouTube followers. Hallelujah, isang magandang umaga po sa inyong lahat. Hallelujah. Tunay po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil nabigyan po ng pagkakataon pang mapasalamatan ating pinakamamahal na Panginoon. Tunay na kapuri-puri po ang ating pinakamamahal na Panginoon dahil tayo mapalad sa lahat na mapalad na mahal. Talagang grabe ang pag-iingat dahil ang inyong lingkod nung last week man mahal, ang inyong lingkod ay nagkaroon din po ng trangkaso, grabing ubo, lagnat, grabing sakit ng katawan na mahal. Hallelujah. Talagang doon sa lugar po namin manamahal, halos talagang lahat ng bahay. Ngunit marami pong itinakbo sa ospital dahil talagang hindi nila makayanan yung grabing sakit at kirot ng kanilang nararamdaman manmahal. Ngunit salamat sa pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, sa mga ganun bang karamdaman manmahal. Napakapalad po natin dahil meron tayong Diyos na matatakbuhan, hallelujah. Amen, praise the ng Lord. pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Walang gamit-gamit ng kahit anumang gamot manmahal. Ang gamot lamang ay ang pagpupuri, pananalangin sa pinakamamahal na Panginoon. Sigurado ang kagalingan. Hallelujah. Salamat sa pinakamamahal na Hallelujah. Panginoon. Hallelujah. Talagang walang gastos na gamot, manamahal. Kaya mapalad tayo sa lahat ng mapalad, manamahal, dahil ang Diyos nating nakilala sa ministeryo ito ay Diyos na nagpapagaling. Hallelujah. At maraming salamat din sa ating pinakamamahal na Panginoon, maging sa inyo bang lingkod, dahil malimit din po sa ganitong umiidad na po, manamahal. Talagang sumusumpong po ang pagtaas ng BP, manamahal. Talagang halos ng mga nakaraang taon pa, manamahal, talagang halos masubukan kong hindi makahinga. Nandun ang grabing, talagang halos malagutan din ako ng hininga, manamahal. Talagang sa grabing taas ng BP, manamahal. Ngunit maraming salamat dahil noon, manamahal, talagang dahil hindi ko rin alam yung mga karamdaman na yon, talaga ako'y naipapatakbo sa ospital, talagang napapagamit din ng gamot, manamahal. Ngunit salamat sa pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, hanggang sa kasalukuyan ngayon, manamahal. Hallelujah, napakabuti ng Diyos dahil sumumpong man niya, manamahal, talagang ang pananalangin. Kaya mapalad tayo sa lahat ng mapalad, manamahal. Dahil andyan natin magulang sa mahal na Panginoon na nanalangin lagi sa atin araw-araw, maging ating minamahal na manggagawa, araw-araw, madaling araw pa na lamang, manamahal, tayo ipinapanalangin na manamahal. Salamat, manamahal, maging sa mga high blood na yan, manamahal, walang gamot-gamot, pinagagaling ng pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Wala nang maintenance, manamahal. Hindi natin kailangan niya, manamahal. Ang kailangan natin maintenance, ang pagpupuri at pagdalo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Amen. That's right. Napakabuti ng Diyos. Hallelujah. Talagang grabe mga pagpapala ito, manamahal. Hindi man tayo mayaman, manamahal. Hindi man tayo paldo-paldo sa ating mga bulsa. Ngunit ang kaibahan, meron tayong Diyos na nagpapagaling. Hallelujah. Salamat sa Amen. pinakamamahal na Hallelujah. Panginoon. Hallelujah. Dati rin po man inyong mga lingkod, manamahal. May karamdaman din po ako, manamahal, na butas-butas ng bituka, manamahal. Ito po yung colon cancer, manamahal. Dati, alam naman natin ang dating Presidente Corazon Aquino, manamahal. Napakayaman nila, manamahal. Kaya nilang bumili kahit ilang doktor, maging personal nilang manggagamot, manamahal. Alam niyo, manamahal, yung karamdaman ko, yung grabing kirot at sakit na aking naramdaman. Talagang walang kawakasang sakit, manamahal. Hanggang sa nasabay ang pangahuyan ng karamdaman ng aking malanak na galis na mula ulo hanggang paa. Ngunit alam niyo, manamahal, nung dahil naramdaman ko yung karamdaman niyon, hindi pa kami nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon, talagang kami nagkanda baon-baon sa utang, manamahal. Niwala maging mga pundar, manamahal, na ibenta po namin, walang-wala po kami, manamahal. Dahil napakapala din po namin dahil meron pong nag-share sa amin na nagsabi na sa ministeryong ito, ang Diyos daw ay nagpapagaling. Hallelujah. Alam niyo, manamahal, nakinig kami, pumunta ako, manamahal, dahil siyempre alam niyo na ang opsyon ng isang taong wala nang magawa, kundi talagang sumubok na lamang.
Hanggang doon ko nga po nasubukan, dumalo ko sa gawain na ito, minamahal, doon po sa may dako ng Baguio that time. Alam niyo, minamahal, nung dumalo ko sa gawain ito, doon ko nakita, minamahal, dahil noon nga, akala ko nga po, minamahal, dahil yung sinasabi, baka binayaran lang yung mga yan. Isa rin po ako sa nagsasabing gano'n, minamahal. Dahil noon, minamahal, kinikwento nga nila yung mga grabing himala na ginagawa ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At nung ako'y nakadalo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon, doon ko nakita mismo sa aking mata, minamahal, yung mga ketong na wala ng ilong, minamahal, na pinagaling ng pinakamamahal na Panginoon, yung mga pilay na pinalagan ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, yung mga psoriasis, hallelujah, yung mga grabing karamdaman, mga pilay, mga bulag, minamahal na nakakita, hallelujah, napakabuti po ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya ako po'y karakaraka, nagdesisyon ng mahal na magpabautismo sa pangalan natin pinakamamahal na Panginoon. At nung kami po'y mabautisman ng mahal, sabi ng mga minamahal na manggagawa, wala kayong ibang gagawin, kundi patuloy lang kayo maglingkod sa pinakamamahal na Panginoon. Dumalo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo, minamahal, dahil wala na rin kami magamit na gamot, basta dumalo lamang kami ng dumalo. Alam niyo, minamahal, for almost a month, napansin ko na lamang, minamahal, ang aking mahal na anak na hindi na po namin ginagamot. Grabe po ang ginastos namin dyan sa skin disease niya, minamahal. Ngunit alam niyo, minamahal, for almost a month, bigla ko na lamang napansin na yung aking mahal na anak, minamahal, yung galis niya na mula ulo hanggang paa, ito'y tinuyo ng pinakamamahal na Panginoon. Praise the Hallelujah. Lord. Hallelujah. Glory to Napakabuti God. ng pinakamamahal na Panginoon. Kaya ako'y karakaraka, minamahal, nagpalista upang magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At sa grabing kagalakan ko, minamahal, talagang pagbalik ko sa aking kinaupuan, minamahal, hindi ko na malayan, minamahal, na aking pinakiramdaman yung aking sarili na grabing kirot at sakit yung aking naramdaman. Nalimutan ko na, minamahal. Dahil ilang halos linggo na, minamahal, na hindi ko nararamdaman, kaya nalimutan ko na. Yung pala maging ang butas ng aking bituka, yung aking colon cancer, minamahal, ay pinagaling na rin ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Glory, glory to God. Napakabuti ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Dati-dati rin kami, minamahal, wala kaming bahay, wala kaming lupa, minamahal, walang trabaho. Binigyan kami ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ganyang kabuti ang Diyos. Sa ministeryong ito natin nakilala, minamahal. Hallelujah. At grabing pagpapala, grabing pag-iingat, napakarami pong aksidente ng inyong manlingkod na halos ma-involve ang mahal. Ngunit ang mapagpalang kamay ng Diyos ay laging nag-iingat sa kanyang mga anak. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Maging aking mahal na anak, minamahal, na yan po'y nabundol ng tricycle, minamahal. Nabundol ng tricycle. Alam naman natin, minamahal, na yung tricycle kapag nabunggutan yan at napailalim pa, minamahal, talagang masasabitan ng katawan natin sa silong na mahal. Ngunit ang aking mahal na anak, minamahal, nung siya mabundol ng tricycle, hindi siya tumilapon, minamahal, at ang bigat pa ng sakay ng tricycle, punong-puno yan ng mangga na magdi-deliver po sa Ordaneta. Pagkabangga niya, minamahal, pumailalim pa siya kasi that time, mga 10 years old pa lamang siya, minamahal. Siya pa'y pumailalim, minamahal. Ngunit paglampas ng tricycle sa kanya, minamahal, siya'y bumangon at nagpagpag lamang. Hallelujah. Amen. Napakabuti ng Praise the pinakamamahal Lord. na Panginoon, hallelujah. Maging ang aking isang anak din, minamahal, na binuhay ng pinakamamahal na Panginoon dahil yan po'y namatay na po, minamahal. Yan po'y humumpas ang kanyang ulo sa high chair, minamahal, bumagsak sa semento. Talagang yan po'y, nung that time, kaya napakahalaga po, minamahal, na tayo nakakapag-overnight, minamahal. Dahil sabi nga po ng ating beloved honorable pastor, ang katumbas niyan ay 3 days fasting sa kapangyarihan. Alam niyo, minamahal, nung pagdating ko po pagkatapos ng overnight, ako po'y natulog sa kwarto. Hanggat maya-maya nakarinig ako ng grabing sigawan, hallelujah. Ngunit ako'y natatalo ng grabe kong antok, manmahal. Hanggang naririnig ko lamang yung mga grabing sigawan, yung pala yung aking mahal na anak, tinakbo na sa labas at nag-aantay sila ng sasakyan para dalhin sa hospital, manmahal. Ngunit that time kasi halos hindi pa ganong karami ang sasakyan, manmahal. Talagang medyo matagal, manmahal, hanggang sa ang bata po'y malamig na, talagang wala na siyang buhay. Kaya nag-decide na lamang sila na iuwi na lang sa bahay. Ako'y kinatok na sabing gano'n, ang anak mo, sabing gano'n, wala ng buhay. Ngunit alam niyo, minamahal, pagbukas ko nga, nakita ko ang aking mahal na anak, talagang nangitim na siya, napakalamig na ng kanyang katawan, talagang wala ng buhay, hallelujah. Ngunit aking nakita, minamahal, sa ministeryong ito, napakarami ng patay na binuhay ng pinakamamahal na Panginoon. Amen. Hallelujah. Sabi ko, kung gaano ginawa rin ng mahal na Panginoon ang mga bagay na yun sa minamahal naming mga kapatid, gagawin din yan sa amin ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya alam niyo, minamahal, sabi ko, pasok mo siya.
Tayo manalangin sa pinakamamahal na Panginoon at pagluhod sa unang dalangin ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeda. Alam niyo minamahal, pagkatapos manalangin, pagkapatong ng kamay, hallelujah, ibinalik uli ng buhay ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Amen. Napakabuti Hallelujah. ng Diyos, Praise the hallelujah. Lord. Alam niyo minamahal, pagkagising ng bata, bigla uling bumaba, nagtatakbo, at talagang humingi ka agad ng kanyang makakain. Napakabuti ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At napakarami na po minamahal, maging sa mga COVID na dinaanan namin minamahal, sa aking mga loved ones na nagkaroon halos sa mga loved ones namin, 2 beses minamahal na nagkaroon ng COVID minamahal. Salamat sa pinakamamahal na Panginoon, maging sa pagpoprotekta sa amin minamahal, na ibang pang mga loved ones, at ganon din sa aming mga loved ones na nagkaroon ng COVID minamahal. Salamat sa pinakamamahal, Panginoon. Sila pinagaling din ng pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Maraming Lord. pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon, paggabay, patnubay, maging sa ating dumaan ng mga pandemyang yan, mahal, talagang tunay na napakahirap na naging sitwasyon, mahal. Ngunit alam niyo, mahal, wala kaming kahit isang saglit man lamang, wala kaming maalala, mahal, na kami pinabayaan ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Talagang Praise the everything Lord. is provided. May mga pangangailangan man minamahal na mga medyo malalaking halaga. Talagang walang inaasahan. Ngunit alam niyo minamahal, ang grabing himala ng Diyos. Talagang kung mamamroblema, huwag mo nang problemahin. Hayaan mo ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Alam niyo minamahal, yung mga bagay na nangyayaring ganun minamahal, hinayaan na lamang. Ngunit pagdating sa oras talaga ng takdang panahon ng pangailangan, ang pinakamamahal na Panginoon ang nagpo-provide. Hallelujah. Napakabuti po ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Amen. Talagang grabe manamahal. Talagang grabing pagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoon dahil sa grabing kabutihan niya manamahal. Maganon din manamahal talagang maging sa aking mga loved ones na patuloy na talagang sa patuloy na panalangin manamahal, maging sila man din manamahal ay iniingatan ng pinakamamahal Panginoon at patuloy din pinagpapala. Hallelujah. Kahit ang lahat ng kapurihan at pagpapasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved Elder Deo Rodriguez sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo at talagang totoo yun mga minamahal just because of climate change. Bawat isa sa atin nararanasan natin, nagkakaroon tayo ng karamdaman, trangkaso, ngunit ang kabutihan dyan, mga minamahal, tayo ay mapalad dahil mayroon tayong Diyos na malalapitan. Amen, praise the Lord. Ang sabi nga, without faith, it is impossible to please God. Dahil sa iyong pananampalataya, sa ating pananampalataya, tayo ay pinagagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos. At habang naghahanda po ang ating beloved mga awit, inaanyayahan po ang bawat isa na tayong lahat ay tumayo at tayo ay umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. O aming Diyos, inaasam mo't hamo'y mamasdan. Pagising ko sana, ikaw o Diyos ay magkapiling na. Ang nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo o Diyos, sa kabanalan mo. O aming Diyos, inaasam mo amoy mamasdan. Pagising ko sana, ikaw o Diyos ay kapiling na. Ang nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo o Diyos, sa kabanalan mo. As for me, I will behold thy face in righteousness. I will be satisfied when I wake up in thy likeness. I want to be just like you, O Lord. As for me, I will behold thy face. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus at ating
Samahan ang ating beloved mga awit, alay papuring awit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Beloved brethren, let us all welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, Beloved Children's Choir. Praise the Lord. Hallelujah. Mahal ako ni Jesus, opo. Mahal ako ni Jesus, opo. Ito'y awitin ko sa inyo, sa mundo. Mahal ako ni Jesus, opo. Mahal ako ni Jesus, opo. Ito'y awitin ko sa Praise the Lord, inyo, praise the Lord, hallelujah. sa mundo. Ang buhay ko'y laging masaya at kung bakit kaya. Opo, mahal ako ng nanay ko. Opo, mahal ako ng tatay ko. Pero mahigit na nagmamahal sa akin. Mahal ako ni Jesus, opo. Mahal ako ni Jesus, opo. Ito'y awitin ko sa inyo, sa mundo. Mahal ako ni Jesus, opo. Mahal ako ni Jesus, opo. Ito'y awitin ko sa inyo, sa mundo. Opo, walang bagong damit. Opo, isang batang yagin. Okay lang, may ngiti pa rin aking dahil. Mahal ako ni Jesus, opo. Mahal ako ni Jesus, opo. Ito'y aawitin ko sa inyo, sa mundo. Mahal ako ni Jesus, opo. Mahal ako ni Jesus, opo. Ito'y aawitin ko sa inyo, sa mundo. Mahal ako ni Jesus, mahal ako ni Jesus, opo. Ito'y aawitin ko sa inyo, sa mundo. Mahal ako ni Jesus, opo. Mahal ako ni Jesus, opo. Ito'y aawitin ko sa inyo, sa mundo. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah.
Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kahit kataman ako, nais kong magpuri sa'yo. Walang mali, walang hinto, ang papuring alay ko. Kadalagan ng puso ko'y ihahayag sa'yo. Itatanghal ang ngalan mo, O Jesucristo. Mataas ang Diyos na hari, purihin ka. Kabanal-banal ang Diyos ng lahat, dakilang ka. Makapangyarihang Diyos sa langit, wala nang higit. Papuri ko at pagsamba, hallelujah, aking awit. Kataas-taas ang Diyos Praise the na Lord. hari, Hallelujah, hallelujah, hallelujah. purihin ka. Kabanal-banal ang Diyos ng lahat, dakilang ka. Makapangyarihang Diyos sa langit, wala nang hihigit. Papuri ko at pagsamba, hallelujah, aking awit. Kataas-taas ang Diyos na hari, purihin ka. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kabanal ang Diyos ng lahat, dakila ka. Makapangyarihang Diyos sa langit, wala nang higit. Papuri ko at pagsamba, hallelujah, aking awit. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Taas ang Diyos na hari, purihin ka. Kabanal-banal ang Diyos ng lahat, dakilang ka. Makapangyarihang Diyos sa langit, wala nang hihigit. Papuri ko at pagsamba, hallelujah, aking awit. Hallelujah, aking awit. Hallelujah, aking awit. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po, beloved choir. Amen. Praise the Lord. Tuloy na napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang maging sa mga bata, talagang patuloy na nagsasanay man mahal. Talagang dahil ganito ang kaharian ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah na talagang sabi nga ng Banal na Kasulatan na turuan ng mga bata na sa kanilang lakad na dapat nilang lakaran man mahal, daan na dapat nilang lakaran upang sa kanilang pagtanda, talagang ito'y hindi nila hiwalayan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Sa kanilang murang edad pa lamang na mahal, talagang marunong na lumulhati sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil tunay po minamahal na ganyan ang magiging buhay natin. Pagdating natin sa kaharian ng pinakamamahal na Panginoon, tayo magpupuri araw at gabi. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At manatili po tayo makinig man mahal, maging sa ating mga minamahal na bisita. Welcome na welcome po kayo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Ito po ay pinunahan ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeda. Amen. Praise the Lord. At patuloy kayo makinig man mahal sa mga pagbabahagi ng buhay na patotoo. Kung meron man po tayo mga bisita, maging sa ating mga webcast viewers. Hallelujah. Talagang makikita nyo mga grabing himala ng Diyos.
na ito po'y hindi po hokus-pokus to minamahal, hindi po binabayaran ng mga tumatayo dito na magpapasalamat minamahal. Ito'y talagang personal na karanasan ng bawat Kristiyano. Hallelujah, nung sila pa'y hindi nakakilala sa pinakamamahal Panginoon, na grabing kanilang mga karamdaman minamahal. Ngunit ngayon, sila'y totoong pinagpala ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Talagang maging sa ating mga nanonood sa mga sa webcast minamahal. Kung gusto niyo manimahal, pumunta kayo dito manimahal upang inyong makita ng inyong sariling mata kung gaano kabuti ang aming Diyos na pinaglilingkuran. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At tuloy-tuloy na po tayo manimahal sa pagbabahagi po ng buhay na patotoo. At ating na pong binibigyan buong pagkakaroon sa ating mahal na kapatid, ating beloved Sister Elisa Munda Cruz. Amen. Praise the Lord. At sila po sundan ng ating beloved Youth and Singles Choir. Amen. Praise the Lord. At ating pong pinaganda ang ating beloved Brother George Bigaw. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Ako po ay bumabati po ng magandang umaga na po sa lahat po natin mga beloved brethren, sa lahat po ng mga beloved elders, sa lahat po ng ating mga beloved pastoral workers, sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Brother Bubunir, at sa kanila pong beloved daughter. At dobling paggalang po sa atin pong beloved evangelist, Pastor Willie Estrada Almeida, at sa kanila pong beloved family. And we always remember the blessed memories and teachings of our dearly beloved assistant pastor, Lina C. Almeida. At ang pinakamataas po na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang po sa atin pong pinakamamalapan ni Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamalapesos dahil ako po ay kinhabagan na ating pinakamamalapesos na makapagpasalamat po sa ating pinakamamalapesos sa araw na ito mga minamahal. Tunay po na napakabuti po ng ating pinakamamalapesos kahit siya po ay lagi kong pasasalamatan dito po sa ating banal na gawain ng ating pinakamamalapesos at ganoon din po sa aming tahanan ng mga minamahal. Tunay po na pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamalapesos dahil napakabuti po niya mga minamahal dahil kami din po na aking buong sambahan ay kinahabagan po niya upang amin siyang makilala dito mga minamahal dahil tunay po mga minamahal, 3 sekta, denominasyon ang aming pinanggalingan mga minamahal. Kami din po ay nag-aaral ng salita ng Diyos, ngunit sa kabila po noon mga minamahal, hindi po namin pala kilalang ating pinakamamalapeso sa aming mga pinanggalingan na reliyon dahil sumasamba kami sa Diyos-Diyosan, sa tao at sa larawan. Subalit, napakabuti po ng ating pinakamamalapesos dahil ang ating minamahal, ginagalang na ebanglista ay tunay po na nagturo po sa atin ng katotohanan. Ang ating pinakamamalapesos ay sambahin siya sa espiritu at katotohanan at tunay na pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamalapesos dahil tunay po mga minamahal, ang mga beloved mga ngaral dito mga minamahal ay tunay po na nagtuturo po sila ng katotohanan at tunay po na pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamalapesos dahil nalaman ko din po ang katotohanan kung ano po ang ibig sabihin ng pagsamba sa Diyos-Diyosan dahil tunay po mga minamahal sa relihiyon, hindi po itinuturo ng mga parik kahit nasambay natin ang mga Diyos-Diyosan, larawan, hindi po bawal mga minamahal. Napakarami pong Diyos-Diyosan sa loob ng simbahan. Subalit dito po mga minamahal sa ating pinakamamalapesos ay ang pagsamba sa Diyos-Diyosan ay pagsamba sa Diablo mga minamahal. Kaya wala pong dahilan mga minamahal na bumalik sa aming pinanggalingan ni Leon dahil hindi pala doon ang katotohanan mga minamahal. Kahit labis ko pong pinapasalamatan ito sa ating pinakamamalapesos bagamat sa kabaga na po na ating pinakamamalapesos ay 14 years na din po kami na dumadalaw mga minamahal sa tulong po na ating pinakamamalapesos at tabag at tunay po na pinapabalik po kami noon sa aming pinanggalingan ni Leon ng aking mga beloved na kapatid sa laman mga minamahal. Ngunit hindi po kami bumabalik mga minamahal dahil alam na po natin ang katotohanan mga minamahal bagkus sa tulong po ng ating pinakamamalapesos ay ipinapatuto po natin na ang malapesos ang nagpagaling po sa atin mga minamahal. Praise the Lord, hallelujah. Kung wala po ang ating pinakamamalapesos mga minamahal, malamang mga minamahal ay nasa impyerno na po ako mga minamahal dahil ang sakit ko po noon mga minamahal ay chronic depression, demon possessed, nababalik po ako mga minamahal. Inanalyze po na aking beloved na ating mga minamahal kagrupo ko po siya sa El Shaddai na inaalihan daw po ako ng masamang espiritu. Ang sabi naman ng ibang mga minamahal, ako daw po ay nababaliw at
Grabe po yung depression ko, mga minamahal. Hindi po ako napagaling ng doktor at ng gamot, mga minamahal. 3 sekta, denominasyon ng aking pinanggalingan, mga minamahal. Hindi rin po tumutugon ang ating pinakamamahal na pesos. Tunay po, mga minamahal, nagsimba po kami dyan sa may dago po ng Kalasyaw, mga minamahal. At tunay po, mga minamahal, nananalangin po ako sa mga malalaking rebulto, mga minamahal, sa Kalasyaw Parish Church, mga minamahal. Ngunit hindi po ako gumaling, mga minamahal. Hindi po ako pinagaling na ating pinakamamahal na pesos at hindi rin po tumugon ang mga Diyos-Diyosan sa loob ng simbahan. At tunay po, mga minamahal, pumunta po kami sa may dako po ng Manawag, mga minamahal. At ilang beses ang pakikinig ko ng misa ng pari dahil gusto ko na pong gumaling, mga minamahal, dahil hirap na po ako, mga minamahal. Wala pong araw nung may karamdaman ako, mga minamahal, na hindi ko pinaplano kung paano ko po tapusin ang aking buhay dahil pagod na po ako, mga minamahal. Hindi ko na po inaalaga ng aking pamilya, mga minamahal. Kaya sa 3 beses kong pakikinig ng misa ng pari, mga minamahal, may ibang ipinakita ang ating pinakamamahal na pesos dahil may dalawang matulis na bagay na lumalabas sa ulo ng pari, mga minamahal, dahil hindi po siya sumusunod sa utos ng Diyos, mga minamahal. Tunay po na pinapasamba niya ang mga tao sa Diyos-Diyosan. At tunay po magmula po noon, mga minamahal, hindi na po ako muling bumalik doon dahil wala doon ang katotohanan at wala doon ang kaligtasan, mga minamahal. Hanggang sa Couples for Christ at ganoon din po sa El Shaddai, dinaluan ko pong 3 aking sekta, mga minamahal. Ngunit hindi rin po tumugon ang ating pinakamamahal na pesos, bagamat ako din po ay nagsisisi at nagpupuri po sa aking pinanggalingan na reliyon. Hindi po talaga tumutugon ang ating pinakamamahal na pesos. At tunay po, mga minamahal, dumalo po ako sa Marriage Encounter Group at sa ibang iglesia ng Diyos dahil tunay po na sa Marriage Encounter Group, mga minamahal, ay may nag-invite sa akin. Ang sabi po niya, mga minamahal, mayroon po silang seminar, Life in the Spirit Seminar, Renewal of the Holy Spirit. Tunay po, mga minamahal, dumalo po ako, mga minamahal, dahil gusto ko pong gumaling sa aking karamdaman. Ang sabi ko po noon sa aking sarili, mga minamahal, bagamat ako po ay nababaliw, sasama ako dyan para mapalitan ang aking espiritu, ako'y gagaling. Tunay po, air condition po ang room, mga minamahal, na pinagdausan po ng gawain. At tunay po, mga minamahal, habang pinapangaralan kami ng salita ng Diyos doon, ang mga Diyos-Diyosan ay kasama namin, mga minamahal, at hindi rin po kami nakasuot ng may kabanalan. Hindi po sa pagbabasa kanila, mga minamahal. Sabihin lamang po natin ang katotohanan sa kanila dahil mahal po sila na ating pinakamamahal na pesos dahil kasama po namin ang mga Diyos-Diyosan doon. Ibig sabihin, mga minamahal, hindi pa nabubuksan ang kanilang pangunawa, mga minamahal, dahil kasama namin ang mga Diyos-Diyosan. Tunay po na sa aking pag-uwi, mga minamahal, mas lalo pong lumala ang aking karamdaman, mga minamahal, hanggang sa nagpapatuloy po yung aking buhay na balisang-balisa po ako, mga minamahal. Tunay po, mga minamahal, may nag-invite na naman po sa akin, mga minamahal, sa ibang iglesia ng Diyos. Ang sabi po niya, mga minamahal, ay naghahanap ako ng katotohanan at sila daw po yung katotohanan, mga minamahal. Kaya sumama na naman po ako, mga minamahal, bagamat ako po ay talagang balisang-balisa, mga minamahal. Kasama ko po ang aking beloved daughter, mga minamahal. At tunay po, maghapon din po kaming sumamba doon, mga minamahal. Nakasuot din po kami ng may kabanalan, mga minamahal. Subalit, tunay po, mga minamahal, aking na-discover, mga minamahal, na hindi po pala nila doon sinasamba ang pangalan ng ating pinakamamahal na pesos dahil tunay po na ang kanilang Diyos doon na sinasamba ay Ama, mga minamahal. Ngunit kahit may ama ka po, mga minamahal, kung hindi mo tinatanggap ang pangalan ng ating pinakamamahal na pesos, hindi yun pwede, mga minamahal, dahil ang diablo ay ama siya ng kasinungalingan. Kaya nagpatuloy po yung aking karamdaman, mga minamahal. Tunay po na balisang-balisa po ako, mga minamahal. Halos pumunta na po ako sa bukid po na aking beloved na ama dahil doon po sa may bukid na aking beloved na ama, mga minamahal, doon po ay highway, mga minamahal. Kung magpapasagasa po ako doon, mga minamahal, sabi ko po, matatapos na po yung aking paghirap, mga minamahal. Tunay na napakabuti po na ating pinakamamahal pesos dahil hindi po niya ako pinabayaan, mga minamahal. Right, amen. Ako'y Praise kanyang the Lord. iningatan para hindi po ako magpasagasa, mga minamahal, dahil isang tiyak na bagay, mga minamahal, kung papatayin po natin ang ating sarili, sa impyerno po ang ating punta, mga minamahal. Papahirapan Amen. po tayo doon ng diablo, mga minamahal. Hanggang sa nagpatuloy po akong nakinig ng banal na salita ng Diyos sa radyo at sa TV, mga minamahal. Hindi rin po tumutugon na ating pinakamamahal pesos, bagamat ako din po ay nagsisisi, mga minamahal. At sila din po ay born again Christian, mga minamahal. Ngunit
Napakabuti po natin pinakamamahal po Jesus sapagkat isang gabi po mga minamahal, sa patuloy kong pakikinig sa radyo mga minamahal, napakinggan ko din po ang banal na gawain nating pinakamamahal po Jesus sa Jesus Miracle Hour mga minamahal. Tunay po mga minamahal, napakinggan ko ang mga kapatiran ng pagtotoo, nagpapatotoo po mga minamahal sa tulong po ng Holy Spirit ng ating pinakamamahal po Jesus. Sila po ay pinagaling mga minamahal. At tunay po mga minamahal sa radyo po ay tinanggap ko ang mahal na Panginoon bilang Diyos at tagapagligtas ng aking buhay. At ako po ay nagsisi mga minamahal. At ako po ay nagpabautismo dito po sa may dako po ng San Carlos City, Pangasinan ng December 17, 2000 ng dako po ng San Carlos City, Pangasinan, December 17, 2008. Tunay po na sa aking unang pagdalo mga minamahal. Ako po ay nagpabautismo sa tubig sa kanya pong banal na pangalan. Tunay po na sa kabagan natin pinakamamahal na Jesus ay instant pong pinagaling ng ating Praise the Lord. Hallelujah, ang ating hallelujah. sakit na chronic depression, demon possessed na babaliw mga minamahal. Tunay po na totoo po ang ating pinakamamahal na Jesus dahil ako din po ay walang ginamit na gamot mga minamahal. At tunay po na pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Jesus dahil kung minsan mga minamahal nagkakasakit din po kami ng aking pamilya, ngunit dahil sa unang panalangin ng ating beloved pastor, Weldistad Almeida, kabalikat po natin mga beloved pastor workers sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, tunay po na ang sakit namin ng aking buong sambayan, ito po ay pinapagaling ng Praise ating the Lord. pinakamamahal Hallelujah, na hallelujah. Jesus. Bagamat kung minsan mga minamahal itong aking pa mga minamahal sa kanan mga minamahal sumasakit po ito. Ngunit pinapasalamatan ko pong ating pinakamamahal na Jesus dahil ako'y kanyang hindi pinababayaan mga minamahal bagamat sumasakit. Ako po ay hindi pinababayaan ating pinakamamahal na Jesus. Ako po ay kanyang pinapalakad. Kaya ako'y nagpapasalamat ng labis sa ating pinakamamahal na Jesus dahil napakabuti po niya mga minamahal. Nagpapasalamat din po ako sa pag-provide po ng aming pangangailangan. Pinapasalamatan ko din po ang mga karunungan na pinagkakalob po niya sa ating lahat sa pag-aaral po ng mga beloved mga estudyante, mga beloved brethren, sa karunungan na pinakakalob po sa kanilang pag-aaral at sa kanilang pagtatrabaho. At pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Jesus sa kanyang dakilang pag-iingat sa ating pong minamahal at ginagalang na Evangelista, beloved pastor, Weldistad Almeida sa kanya pong beloved family. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus sa pag-iingat po niya sa buong iglesia ng Diyos. At pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Jesus sa pagpapagaling din po sa aking beloved na ina at sa pagpapalakas din po sa kanila kapag nangihina. At pinapasalamatan ko po ang lahat ng mga pagpapala at mga biyaya na patuloy po niyang ipinagkakalob po sa ating lahat. Hanggang dito na lamang po mga minamahal. Ang pinakamataas po na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang po sa atin pong pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Kulang na palakpak yan para sa buhay na Diyos. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved Sister Lisa Munda Cruz, sa pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Imagine, manamahal, nababaliw naman mahal, talagang walang kapayapaan sa puso't isipan, manamahal. Talagang grabeng kahirapan, manamahal. Kaya nga sabi nga ng banal na kasulatan, tamang sabi ng mahal na Panginoon, na come to me, those who are heavily laden, and I will give you rest. Tunay na kapahingahan, manamahal, ang nasumpungan natin, mahal na kapatid, nung siya'y nakasumpong sa gawain ng tunay ng buhay na Diyos. Hallelujah. Kaya huwag masaktan ang may mga minamahal, maging ating mga viewers, maging ating mga bisita sa nababanggit po ng ating mahal na kapatid dahil yan po ay nasa banal na kasulatan. Yung binabanggit niya po sa Diyos. Diyos ang minamahal, dito po sa may aklat ng mga awit, ang kapitulo po ay 135, ang tarata po ay 15 hanggang 18. Ganito po ang sinasabi, ang mga Diyos-Diyosan ng mga bansa ay pilak at ginto na gawa ng mga kamay ng mga tao. Sila'y may mga bibig, ngunit hindi sila nagsasalita. Mga matay meron sila, ngunit hindi sila nakakakita. Sila'y may mga tenga, ngunit hindi sila nakakarinig. Walang anumang hininga sa kanilang mga bibig. Silang nagsisigawa sa kanila, magiging gaya nila, oo, ang bawat tumitiwala sa kanila. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay na yan po ay nasa banal na kasulatan. Kaya kung ating napansin na mahal, maraming ilang beses silang pinapanalangin, kung ano-anong pinagagawa sa kanila mahal, talagang walang kagalingan. Dahil talagang masusumpungan lang ang tunay na kagalingan dito lang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Talagang sa ating paglilingkod, grabe man mahal. Kaya sa ating mga minamahal na bisita, mga ating beloved viewers,
talagang magdesisyon na po kayo minamahal. Ito ang tunay at buhay na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Palakpakan ba natin pinakamamahal na Panginoon? Amen. Praise the Lord. At minsan pa minamahal, habang naghahanda po ang ating beloved choir, minsan pa po tayong tumayo at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko kayo, sa Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagkasama ko kayo, sa Diyos umiibig. Kay inang pagmasdan ng ganyang tanawin, na ang Diyos ay pinupuri natin. O ako'y masaya pagkasama ko kayo, tanging sa Diyos ay umibig. Puso ko'y masaya pagkasama ko kayo, sa Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagkasama ko kayo, sa Diyos umiibig. Kay inang pagbasta ng ganyang tanawin, ang Diyos ay pinupuri natin. Ako'y masaya pagkasama ko kayo, sa Diyos ay umibig. Magagawa natin ang lahat, alang-alang sa Panginoon Jesus. Isang bagay ay di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, di mo sinabi ng problema. Isang magandang pinagkasama, sa una walang hanggan. Magagawa natin ang lahat, alang-alang sa Panginoon Jesus. Isang bagay ay di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, di mo sinabi ng problema. Isang magandang pinagkasama, sa una walang hanggan. Para pagkabalat ng pamahal ng Panginoon. Lahat sumigaw na praise the Lord. Amen, praise the Lord. Manatili po tayo nakatayong minamahal at tayo makasabay sa papuring awit na dadalhin natin beloved choir. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved youth and singles choir. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon.
the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Showers down, warm as the morning you shine. Your love it shine, each fingerprint, each mind, the measure of your heart defines the human mind. Lord, how deep is your love of yours? For a man can measure the treasure you hold in store. Lord, how deep is your love extends. Just as high and deep and wide as your love that has no end. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. There is no way that your love has less. No way you could love us more. Lord, what can defeat a love that's so complete?
Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po, beloved choir. Amen, praise the Lord. Tunay man naman talaga napakabuti natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At patuloy po natin ibigay ang mataas sa pagpupuri. Palakpakan po natin ng malakas sa palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Talagang mga minamahal, huwag po tayong malungkot, minamahal. Hayaan po natin yung ating mga problemang iniwan sa ating mga tahanan, minamahal. Huwag po nating isipin yan. This is the day of the Lord. Talagang ibigay natin ang ating pagpupuri sa ating dakilang Diyos. Pag uwi natin, minamahal, ang mga problemang yan, nilutas niya ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Talagang napakabuti po natin pinakamamahal na Panginoon. At tuloy-tuloy na po tayo, minamahal, sa pagbabahagi ng buhay na patotoo. Manatili po tayong makinig, minamahal. At ating po binibigay ang pagkakataon sa ating mga kapatid, beloved Brother George Bigaong. At sundan po siya ng ating beloved Sister Corazon Juan. Amen, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Una tigit sa lahat, apit ang pagpapuri, paglawalhati, pagdadakila, at ang natatanging pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po. Praise the Lord! Hallelujah! Pangalawa po, aking pumuling pinapaabot na kayong paggalang sa ating beloved evangelist, Willis Almeida. Ngayon din po, mga hindi malimutang aral, turo na ating beloved Pastor Luis Almeida, sa kanilang pong beloved children, sa lahat po natin mga beloved pastoral workers, sa pangasiwa po natin beloved elder preacher, sa ating po mga beloved elder na kapili po natin ngayon, sa inyo po mga kapatid, baguhan mo datihan, tunay nga po mga minamahal, tayo po lubos muling pinagpala ng ating pinakamamahal. And praise the Lord, hallelujah. Ako ay nagpapasalamat mga minamahal sa mga oras sa pagkakataon to at muli ko naman po may share sa inyo ang mga pagpapala at mga biyaya na akin nakamtan. Magmula po mga minamahal na makilala ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa ministeryong to ng Jesus Miracle Crusade International Ministry na kung saan mga minamahal, ni sa panaginip mga minamahal, wala sa kaisipan mga minamahal, ni wala sa way ng ambuhay, subalit mga nakapili ko po kayo ngayon mga minamahal, subalit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, at tunay nga po, kapili ko po kayo ngayon na sumasamba at nagpupuri sa ating nag-iisang Diyos, sa ating buhay na Diyos. Tunay nga po mga minamahal, dahil po sa mga hindi po nakakilala sa akin yung umbal lingkod, mga minamahal, anak po, alaga po, anak-anakan po ng mga pari sa dako po ng Tuguegarao City. Na kung saan mga minamahal, nandiyan po mga minamahal, halos doon na po matulog sa kumbento. Nag-aral din po ako na 2 seminaryo, mga minamahal, na kung saan, mga minamahal, ay hindi po ako makalabas. Tunay nga po, akala ko po nung araw, banal na po yung ginagawa, akala ko tama po yun. Subalit mga minamahal, ako pinagtataka dahil po paglabas sa simbahan, nandyan pa sa patuloy ko pong patuloy na aking paglaki mga minamahal, kapag isip na po mga lingkod, bakit yung aking pag-ugali ay nag-worse na nag-worse mga minamahal. Nandyan pa rin po yung typical na ginagawa ng makasanlibutan. Walang pagbabago, nagmumura, sinungal, lahat, high pride mga minamahal, dahil po mga minamahal, kapag kapiling niyo po mga pare, sa mga katoliko, huwag po masasaktan. Kapag sila po ang kasama nyo, VIP po yung turing sa inyo mga minamahal. Subalit sa likod po ng mga minamahal, nandiyan pa rin po yung baliwala sa tingin natin pinakamamahal na po Jesus. Ngunit sang araw mga minamahal, umabot na po sa dako ng Pasig. Sa dako po ng Pasig mga minamahal, upang po maging ako'y lubusang pari, dahil yan po ang pangarap ng aking beloved loved ones. At tunay nga po mga minamahal, nung ako may makakilala doon mga minamahal, ako po talaga nga mag-aaral upang maging lubos ang pari at upang po maging matuto ng doktrina, mga minamahal ng Katolisismo, mga minamahal. Sa pag-aaral ko po yung mga minamahal, hanggang po mga minamahal, nasubukan na po tumikim ng alak yung balingkod. Sa kalaon-launan mga minamahal, nandyan po mga minamahal, na yung abalingkod ay hindi na po patikim-tikim. Bagkos nalulung na po sa alak yung abalingkod. Dahil po mga minamahal, kasama ko po mga kapatid dyan, na pupunta po sa Patay Sindi ang ilaw, sa mga diskuwa, lahat mga minamahal. Kung may okasyon mga minamahal, nandyan nag-inuman, wala po mga minamahal, dahil may service naman po, mga minamahal hanggang sa natuto, hanggang sa umabot, mga minamahal, naging talamak na sa alak yung balingkod. Hindi na po ako makatulog mga minamahal kapag hindi na po nakakainom ng alak. Naging problema na po ako ng kapulisan sa dako ng Pasig. Bagamat ma-impluensya, yung mga pag-aalag dyan mga minamahal, tunay nga po yung diretso, kayang baluktutin yung baluktot, kayang idiretso, kaya lumalakas po yung loob ng yung balingkod. Dahil po mga minamahal, nung panahong yan, ang mga kamag-anak ay halos dyan sila po ay namumuno sa kapulisan sa dako ng Pasig. Pasko't bagong taon mga minamahal, nandyan po mga minamahal sa bilangguan, yung balingkod, doon na po tutulog.
Minsan po mga minamahal, kahit birthday ko po mga birthday, basta't may okasyon, nandiyan na talagang problema ako na aking beloved loved ones, mga minamahal. Umabot mga minamahal, isang araw ako may nakapag-isip-isip mga minamahal, walang katahimikan yung aking puso. Naganap ng kapayapaan yung balingkod. Hanggang yung aking mga beloved loved ones, sabi lang, magpa-counsel ka. Umabot na nagpa-counsel ako mga minamahal, wala pa rin mga minamahal. Dumayo mga minamahal sa mga pastor, mga minamahal, na aking mga pinsan, mga chewin ko mga minamahal, sa mga iba't doktrina mga minamahal. Ako po talaga mga hinayo ni naman, talagang niyakag, talagang grabe mga minamahal ang paggagawa lang sa disiplina, subalit walang pagbabago hanggang isang araw mga minamahal. Isang kapatiran po natin mga minamahal, ang sabi lang niya, wala kang pagbabago, siguro hindi tunay yung inyong napuntahan. Subukan mo sa aming krusada namin sa linggo, sabi niya, sumama ka sa akin, Brad. Ang sabi ko mga minamahal, sister po yun mga minamahal, sabi sa akin, pamimirendahin kita, pakakainin kita. Ako nang bahala sa'yo. Sabi niya, bubusugin kita. Alam niyo po mga minamahal, yun lang po nasa isip ko. Total, pare-pareho lang yan. Sabi ko, at saka sa ibang kaso mga minamahal, nahiya na rin po ako dahil sister po yun mga minamahal. Alam niyo po, sa madaling salita, dumalo po ako. Linggo po yun mga minamahal, hapon po. Maalas 2 ng hapon, dumating po kami roon, mga minamahal. Pumasok po kami, napakaluwag na pagpasok, mga minamahal. Dahil wala pa masyadong tao, mga minamahal noon. Nagpupuri pa lang. Pero mga nag-observe yung mga lingkod. At tunay nga po, nagtatayo, nagsisigawan, nagpapalakpakan, nagtatalunan. Sabi ko, maliya, tato akin napuntahan. Alam niyo po mga sa amin napuntahan, mga kongregasyon sa akin na napagalingan simbahan, mga katoliko, mga minamahal. Ni kalansing ng karayom, hindi mo po maririnig, mga minamahal. Subalit dito mga minamahal, napakagulo. Sabi ko, naguguluhan ako mga minamahal, gusto kong lumabas. Subalit pa hindi na po ako makalabas. Yung daanan na pinagano, hindi na po kami makalabas. Napakarami ng tao. Sabi ko, bakit ganito? Alam niyo po mga minamahal, sa madaling salita, ako po yung nag-observe mga minamahal dahil wala na po pagkakataon. Alam niyo po mga minamahal, nung umawit po yung ating beloved Friday Square at hapon na po yun, papalubog po yung araw ang pinagmamasdan ko po, isda ko po ng Loleta mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, nagulat lang po ako mga minamahal na yung aking kamay ay nakataas na rin po, nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At dyan mga minamahal sa kalaunan, nangaral po ang ating beloved evangelist, ang ating mahal na pastor. Nung siya po yung mangaral, doon ko pa lang po naranasan mga minamahal na yung aking pinag-aralang Catholicism na doktrina mga minamahal, na libro namin hinawakan mga minamahal ay taliwas doon sa kanyang pinapangaral. Kaya po mga minamahal, parang binugbog, dinurog po yung aking puso. Sabi ko parang tinabak-tapakan yung aking pinag-aralan, yung aking pagka-Catholicism mga minamahal. Alam niyo po, baliktad po yung pinapangaral sa akin na pag-aralan kung paano paniniwala sa ating pinakamamahal na Jesus. At doon mga minamahal, gusto kong tumayo, gusto kong questionin mga minamahal, subalit mga minamahal, sabi sa akin, nagyakag sa akin na sister, Brad, huwag kang maalinlangan, sabi niya, tingnan mo ang kasulatan, sabi niya, basahin mo, sundan mo, pangangaral, ay mga pastor. Alam niyo po mga minamahal, sinundan ko po yun, mga minamahal, yung Biblia yun, for the first time in my life, nakita ko po talaga itong Biblia, mga minamahal. At tunay nga po mga minamahal, lahat na pinangaral natin mga pastor, taliwas, mga minamahal sa akin na pagkat, tunay nga sinundan ko mga minamahal, alam niyo po mga minamahal, doon ko na-realize mga minamahal, dahil yung palang aming pinag-aralan, mga doktrina na Catholicism, mga minamahal, ay more on philosophy, na-revise na po yun mga minamahal, at baliktad po talaga mga minamahal. At tunay nga po mga minamahal, nandyan mga minamahal, na hindi ko malam maiwas mga minamahal nung kayo patanggapin, ng ating mga pastor, kayo pinalapit ako, naging sunod-sunuran mga minamahal. At dyan mga minamahal, doon ko po nakita mga minamahal na may masamang amoy. Mga minamahal, tinatanggap ko ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal, na aking katawan, masamang amoy na lumabas sa aking katawan, kapalit doon mga minamahal. Tunay nga po mga malamig na bagay, na para akong binuhusan ng malamig na tubig mga minamahal. At grabe, sa tanang buhay ko yung pagluha mga minamahal, na aking mata mga minamahal, hindi ko po maiwasan, hindi ko po talaga mapigilan mga minamahal. At doon ko naramdaman mga minamahal, behind the trees mga minamahal, sa kabila ng pagluha na yan, doon ko naramdaman na parang grabing kagalakan na nagmumula po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At tunay nga po mga minamahal, ako labis na nagpapasalamat mga sa araw na yun mga minamahal, sa patuloy ko pagdalo mga minamahal. At ako'y labis na nagpapasalamat mga minamahal, sa nindadalo po ko. Ang kagalakan na yon, mula tinanggap ko ating pinakamamahal na Jesus, ang kaunaan mabautismo sa tubig sa pangalan ating pinakamamahal na Jesus. Hanggang ngayon, yan pa rin po'y pinapadama ng ating pinakamamahal na Jesus. Tunay nga po mga minamahal, bagat hindi po karapat-dapat yung balingkod, ngunit pinarapat natin pinakamamahal na Jesus. Mga minamahal, sa madaling salita, dahil hindi na po makatulog mga minamahal kapag hindi po uminom ng alak.
Dumating po yung mga minamahal, kapag hindi po ako nakamoy ng alak, hindi na po ako makatulog. Magdamag po yan. Kapag hindi po ako uminom. Mga minamahal, subalit mga minamahal, ako po, sabi ng ating beloved pastor, sabi niya pangangaral, kapag hindi kayo makatulog, sabi niya mag-overnight kayo. Dahil yan din po ang sakit ating beloved pastor, mga minamahal, ating mahal na lista, mga minamahal, alam niyo po, dito hindi siya makatulog. Alam niya, sabi niya, mag-overnight kayo, sabi niya. Sigurado, sabi niya, pag nag-overnight kayo, hindi po tapos yung overnight, makakatulog na kayo. Alam niyo po, mga minamahal, sinubukan ko po yung isda ko ng Amoranto, mga minamahal. Sinubukan ko po mag-overnight, mga minamahal, tunay nga po, mga minamahal, pagdating ng kinabukasan, pumasok ko po ako, mga minamahal, pagdating Sabado po ng gabi. Hindi ko na po naisip na kung paano po, dahil hindi na po uminom ng alak, mga minamahal, alam niyo po, mga minamahal, tunay nga po, mga minamahal, ako pinatulog na mahimbing ng ating pinakamamahal na Panginoon. Napakahirap, mga minamahal, yung hindi ka aabutin ng antok. Subalit, salamat sa nag-iisang Diyos. Salamat sa himala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po, mga minamahal, hindi ko po hiniling na yan tatanggalin niyo aking pag-inom ng alak. Subalit, pati po yan. Yan po'y tinanggal lubusan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kung dati-dati, mga minamahal, sa Biyernes pa lang, Sabado, Linggo, wala na po sa aming tahanan. Iniiwan ko pagka-intriga ko sa aking beloved wife, aalis ako na sa barkada na po ako, mga minamahal. Nagiinuman na po kami hanggang Lunes na po yun na madaling araw. Subalit ngayon, mga minamahal, wala man ako sa tahanan. Nandito naman po, kapiling ko yung aking pamilya. Naglilingkod, nagpapasalamat, nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Grabe, mga minamahal, nung araw hindi po ako iniwala sa patotoo. Dahil sabi ko, imposible. Sabi ko, true possible, sabi ko, grabe. Hindi po ako iniwala, ng baguhan po ako, mga minamahal, hindi po ako makinig. Dahil parang, grabing himalay. Hindi ko po, unbelievable po talaga mga minamahal. Talaga sa totoo lang, mga minamahal, hindi po talaga madaling mapaniwala nung araw. Subalit kayo po binigyan ng patotoo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yung aking beloved wife, mga minamahal, tinubuhan na kanya magkabilang breast, mga minamahal ng bukol. Mga minamahal, na dapat siya operahan, limpak na sa labi, mga ang aming kailangan. Pinaghahanda kami almost $500,000, mga minamahal. Subalit wala kayong magagawa. Alam niyo po, mga minamahal, diyan ko na po napatunayan at may tunay tayong Diyos na pinaglilingkuran at Diyos na nagpapagaling. Dahil po, mga minamahal, wala po kaming ginawa kundi dumulong sa ating pinakamamahal na Panginoon. Humingi ng backup prayers, mga minamahal. A week before, naoperahan niyo ang beloved wife, mga minamahal. Nagulas mismo si Dr. Villaflor, mga minamahal. Hinanap niya po yung bukol. Dahil kayo na po operahan, mga nalbag, hindi po operahan. Mga aking mahal na asawa is dying na po, mga nawala na po, hindi na po magkanda o guwapa yung mga minamahal. Hindi na po makatayo, mga minamahal, ni magligpit ng kanyang higaan, hindi na kaya. Subalit sa pagkakataon na yan, mga minamahal, nagulat na lang po si Dr. Villaflor. Hinanap niya yung bukol, sabi niya, last week, nandito lang yun. Imposible, ipasok ulit sa laboratory, i-check up ulit. Alam niyo po, mga minamahal, yung bukol na yan, na supposed to be sa mga yan na magbibigay ng kamatayan ng beloved wife. Subalit ngayon, mga minamahal, sa paunang panahon na beloved Evangelist Minister Almeda, kabalikat na ating mga blood pastor workers, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, yung bukol na yan po'y lubusang inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yan po'y tinanggal ngayon, mga minamahal, ang beloved wife. Malakas po sa akin, mga minamahal. Siya na po nagkakayod ng nyug, dahil may bisa po nagkakayod ng nyug, mga minamahal. Siya lahat po kumikilos sa bahay. Na ngayon po yung pinagaling na po lubusan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yung aking beloved daughter din po, mga minamahal, sabi skin disease mula ulo hanggang paa. Grade 3 pa lang po siya noon, mga minamahal. Ang dami naming inapitan. Umabot po kami kahit sa Maynila, kahit saan man yung mga langis na sabi na ng bayawak, mga minamahal, sabi nakakagaling daw yun, mga minamahal. Dahil wala na po pagkasa ng dermatologist, mga minamahal, kahit na anong gamot namin, maayos po, nandun na naman pag nakakain ng masama, ng mga kontra, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, siya po ibautismuhan sa tubig, sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon dito po mismo, sa San Carlos Association, Jesus Miracles International Ministry, na tuloy nga po sa bautismuhan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon, yung aking beloved daughter, mga minamahal, siya po pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. At ako'y labis na nagpapasalamat, yung aking beloved bunso, mga minamahal, kapag umabot na itong mainit, malamig, mga minamahal na gulan, hindi na po makahingayin dahil sa hika, mga minamahal, noong araw. Halos hindi namin alam kung paano namin siya pahingain. Yung una niya po, halos tumayo na po kapag siya ay natutulog, mga minamahal. Subalit ngayon, nung sila po yung nagpasin, sila po yung nagpagamit sa ating pinakamamahal na Panginoon. Siya rin po ngayon ay pinagalingan po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Muna nga po, mga minamahal, yung ako labis nagpapasalamat, mga minamahal, sa aking beloved son sa Davao ng Maynila. Yung last month lang po, mga minamahal, tunay nga po, labis po ako nagpapasalamat dahil yung aking beloved son, grabing himala na ating pinakamamahal na Panginoon. Yung aking beloved son, mga minamahal, sa
gawin nga po, ako po kasi ako po isang magsasaka, mga minamahal. Ako po nag-aararo, hawak po yung traktor, umaandar, naghingas po yung aking beloved wife. Sabi niya, yung anak mo, may tumawag sa akin, yung anak mo na disgrasya. Ang tanong ko, mga minamahal, conscious ba sa? Sabi, hindi ko alam na nataranta yung aking beloved wife. Alam niyo po, mga minamahal, yung report doon talagang grabe. Ang report na po, sabi ko, wala akong magawa ko anong dapat gawin, mga minamahal. Alam niyo po, yun po ang kaibahan po natin, mga Kristiyano, na tunay na Kristiyano. Dahil meron po tayong Ama na mapagsandigan, meron tayong mapagsumbungan, meron tayong mapaggalingan, mga minamahal, sa mga bagay na yun. Sabi ko, mahal na Panginoon, alam niyo po, mababo sa traktora, mga minamahal, pagka sa beloved wife, sige, tumawag ka kung anong pwedeng gawin doon. Basta sabi ko, alam mo, mga minamahal, lumuhod po yung abang lingkod. Sumigaw sa ating pinakamahal, mahal na Panginoon, buhay niyo aking anak. Wala po ko ibang report na matanggap dahil ang sabi lang ng polis, pupunta kayo rito, yung anak niyo, disgrasya. Sa motor, alam niyo po, mga minamahal, sa malang salita, hindi mo na ako umuwi. Nagpuri mo na ako, nalalagin, nagsisi sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Pagdating sa bahay, pinakita yung picture ng handusay sa daan, yung aking anak. Subalit ang himala natin, pinakamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Yung aking anak nagkamalay. At tunay nga po, mga minamahal. Praise the Lord! Hallelujah! Hallelujah! Ako'y nagpapasalamat, mga minamahal, na mabaitaan ko. Mga minamahal, ilang araw, sabi ko, anak, pagpa-x-ray ka, CT scan, sabi niya, sa kahabagan natin, pinakamahal na Panginoon Jesus. May sugat po siya sa paa, mga minamahal. Medyo malaki, mga minamahal, subalit. Grabe, sabi nga ng doktor, mga minamahal, sa iba yan, sabi niya, yung fracture ng anak mo, mas malaki pa kaysa sa sugat na yan. Tunay nga po, mga minamahal, yung aking beloved son, na 2 beses in x-ray ngayon, wala po siyang fracture. Yan po ang himala na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tumalsik po yung aking beloved son, yung kanyang motor, mga minamahal, nagulat nga rin po. Pati po yung driver, sabi nung kinausap ko yung driver, hindi ko sinasadya, sir. Alam niya na may fracture. Akala nga namin na bagok yung kanyang ulo. Subalit may Diyos po tayo. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. At sinamahan ko po sa doon sa dako po, mga minamahal, na orthopedic. Mga minamahal, nandun po ako. Inayos ko po muna yung kanyang papeles. Alam niyo po, mga minamahal, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil sa tuwing may nabibigay sa akin ng pabor, mga minamahal, layo po sasabi, salamat po, ma'am. God bless po. Alam niyo po, mga minamahal, lumapit po ako, mga minamahal, sa PhilHealth, lumapit po ako na napakahirap talaga pumunta dahil napakaraming tama. Lumapit po ako, mga minamahal, sa mismo nila in charge, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, humingi po ako ng tulong sa kanyang billing, mga minamahal. Alam niyo po, in-interview po ako kung anong trabaho ko, ganito, sabi niya, okay, sabi niya sa akin, sige, pumunta ka kay ganito, pumunta ka kay ganyan, sabi niya. Sabi ko, sige po ma'am. Tapos pagkatapos ang balik ka sa akin, ngayon lang po sinabi, sige po ma'am. Alam niyo po, sabi ko, sige po ma'am. God bless po. Kalaon, pagtalikod ko po, mga minamahal, tinawag ako, Mr. Bigao. Sandali lang. Alam niyo po, mga minamahal, Christian ka, no? Yun po ang tanong sa akin, mga minamahal. Sabi ko, saan congregation ka? Sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Alam niyo po, mga ibang-iba, sa iyo ko lamang naramdaman na ikaw pa lang, nag-galbis mo lang maghapon sa akin. Kaya sabi niya, ngayon, gumawa po siya ng referral, gumawa po siya ng listahan, gumawa po ng notice. Sabi niya, ipakita mo lang to. Dito ka pumunta, umirekta ka na, akong bahala. Pagtingin ko, mga minamahal, siya po pala, mga minamahal, ang pinakamataas doon, mga minamahal. At tunay nga po, mga minamahal, sabi niya, grabe ka. Si Ma'am Rhea, sabi niya, napuntahan mo? Sabi, binigyan ka na referral. Sige, sandali lang. Alam niyo po, mga minamahal, sa kahabagan natin, pinakamamahal na Panginoon Jesus, ni Kusing, wala po kayong binayaran sa ospital. Ganun po magpala ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tunay nga po, mga minamahal, nasaan po ako kung wala po ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya ako labis nagpapasalamat na para aming patotoo, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, patalikod mo, grabe ang oras pa natin, napakabilis, mga minamahal. Kaya po ako labis nagpapasalamat sa ating pinakamamahal. Tunay nga po, mga minamahal, yung aking beloved son nga pala. Ngayon po, mga minamahal, magaling na. Pumapasok na po sa trabaho. Pinag-ino po siya ng ating pinakamamahal, Panginoon. At ito po sa magpapala, mga minamahal. Yung aking beloved son, nakala po na hindi po makalakad. Alam niyo po sa kanyang trabaho, mga minamahal, sabi niya, pumasok ka lang, sabi doon ng kanyang amo. Gawa-gawaan kita ng 4 dito sa opisina mo na mismo. Hindi ka na babiyahe para hindi ka na maano. Nandito ka na magtatrabaho. Ngayon po yung beloved son, nandun na po mismo sa kanyang opisina. Doon na po siya pinagawa ng kwarto. Hindi na po siya bumabiyahe. Labis po wala pagpapahala niya dahil hindi na po siya mangungupa. Wala na pong bayad. Lahat libre. Pagkain lang po. Grabe pagpapala, mga minamahal. Kaya lahat po ng papurihan ka po salamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang.
Ibigay ang pinakamalakas na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, beloved brother George Bigaong sa buhay na patutong yan. Hallelujah. Tunay na napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Grabe mga pagpapala at himala na ginawa ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Lalo na po minamahal sa kanilang buhay minamahal. Ando ng grabing kaguluhan ng buhay dati minamahal. Imagine, siga ang ating mahal na kapatid dati minamahal. Talagang magulo ang kanilang mga buhay. Hallelujah. Ngunit nandoon ang maging sa mga karamdaman, patuloy na pag-iingat, maging sa mga aksidente ng kanilang mahal na anak. Hallelujah. Maging sa mga karamdaman, buong labuan sila minamahal. Talagang grabing himala at grabing pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ngunit sabi ng Diyos, kung ang iyong mga karamdaman, ang iyong mga sakit nagsisigaling, ang mga demonyo nagsuko sa inyo, huwag niyong ikagalak ang mga bagay na yan. Kundi inyong ikagalak ang inyong pangalan nakasulat sa langit. Tagapagmana ng buhay na walang hanggan. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ang mga bagay na yan, mga grabing bonus lamang yan, minamahal, habang inaantay natin ang pagbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ngunit ang grabing talagang ating inaantay, ang ating sa pagbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoon sa buhay na walang hanggan. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At sa ating mababong newcomer, welcome po kayo, mahal na kapatid, sa ating beloved Sister Nanay Labansa. Amen, praise the Lord, from Barangay Sipinit, San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Welcome na welcome po kayo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Ito po yung pinangunahan po ng ating beloved Honorable Pastor Well Estrada Almeida. At tunay po minamahal, talagang napakapalad niyo po. Ang inyong pagparito ay ito po hindi disgrasya. Ito po ay grasyang nagmumula sa Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Manatili po tayong makinig minamahal, maging sa ating mga minamahal na bisita. At talagang makikita nyo kung gaano kabuti ang Diyos na inyong nasumpungan sa ministeryong ito. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon at atin na pong binibigyan mo pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved Sister Corazon Juan. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved Sister Feli Ibanez. Amen, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Ang pinakamataas sa papupuri, pagluwalhati sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. At dobleng Amen. Praise the paggalang Lord. po sa ating pong beloved na Honorable Pastor Will Estrada Almeida, sa mga turo at aral po na iniwan po ng ating pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, sa Almeida family, sa ating pong mga beloved pastoral workers, sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, sa ating pong mga beloved elders, sa inyo pong mga minamahal mga kapatiran, sa mga baguhan, datihan, maging po sa mga webcast viewer, magandang tanghali po sa ating pong lahat. Ako pinagpupuri napapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus taong 1994 po. Nakilala ko po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus sa gawaing pong ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry na dati-dati po noon, marami po akong karamdaman na andyan po yung sakit ko po na matagal ko po itong tinaglay. Simula po nung nagdalaga po ako hanggang nag-asawa, nagkapamilya. Yung sakit ko po na anemia po na binabawal po ng doktor na bawal po magpuyat. Subalit, maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Tunay po na may mga sakit po ako na pananikip po na aking dibdib, maging po sa likod, maging po aking ulo. Subalit, sa patuloy po na pagdalo po ng 3 beses sa pagsunod po sa kanyang mga kalooban, simula po noong 1994 po sa kahabagan po sa pangunang panalangin po ng ating pong beloved na mga magulang sa mahal na Panginoon, isa po ako na naabot, maging po aking Praise the pamilya Lord. po. Hallelujah. Kinabagan po ako ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Simula po noong 1994 po sa kahabagan po, minsan di po ako natagpo ng ospital. Kaya ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tunay po na mga minamahal, napakahalaga po ang pagkikinig po ng patutuo na tayo po ay dumalo po palagi ng 3 beses kasi po dito po ako nagkaroon po ng pananampalataya na sa aking sakit po na anemia po, mayroon po nagpatutuo na ganoon po. Kaya ako po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus at maging po sa taong din po yung 1994, nagkaroon po ako ng mga pasapasa sa aking katawan na ito po ay sign po ng leukemia. Subalit, maraming salamat po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Simula po noong 1994 po hanggang sa mga oras po ito, dinugtungan ng ating pong pinakamamahal Praise na the Lord. Panginoon Hallelujah, sa aking hallelujah. buhay.
Kaya ko po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Maging po sa mga pagsubok po, ako po pinapasalamatan ko po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po, iniisip ko lang po, andyan na po ang mahal na Panginoon kasi po minsan po sinasabi ko na hindi na muna ako mag-overnight kasi po minsan grabe po yung hina po ng aking physical ng pangatawan. Subalit, alam niyo po, nung nakaraang araw po, dinalaw po ako ng isa pong pasapo. Sabi ko po sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus, maraming salamat po mahal na Panginoon. Tunay po na sa pamamagitan po na isang pasapo sa aking katawan, ito po ay nagpapatibay, nagpapatatag po na aking pananampalataya. Kaya ko pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus, maging po ang pag-iingat po ng ating po pinakamamahal na Panginoon sa aking po mga minamahal na mga anak sa kanilang pagtatrabaho na bawat isa po sa kanila ay po nakapag-encounter na po ng disgrasya. Subalit, andyan po ang ating po pinakamamahal na Panginoon na hindi po siya nagpapabaya. Kaya ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon sa mga papapala po na pinakakalob niya po sa amin, sa araw-araw namin pangangailangan. Kaya hanggang dito na lamang po, ang lahat po ng kapurihan, pasalamat, tangin po sa ating po pinakamamahal na Panginoon po. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mga kapatid, beloved Sister Corazon Juan, sa pinagpalang buhay na patutungo yan. Hallelujah. Tunay minamahal na grabing karamdaman yan po, anemia, yan pa papunta sa leukemia, hanggang yan ay cancer sa dugo man mahal. Talagang napakahirap niya na ng bagay ng ganyang karamdaman. Ngunit ang ating mga kapatid, grabe, minamahal, ganyang kabuti ang ating Diyos na kakilala sa ministerong ito. Hallelujah. Nandyan na talagang patuloy nagpapagaling sa lahat ng kanyang mga anak. Patuloy na nag-iingat, minamahal. Yan ang pribilehiyo ng mga anak ng Diyos na nakakilala sa kanyang minamahal na talagang sa araw-araw ng buhay hindi natin mababayaran ang kanyang proteksyon minamahal. Sabi nga ng banal na kasulatan, napakapal natin minamahal, magsweldo nga lang ng bodyguard natin minamahal, hindi natin kaya. Ngunit special pa ng ating mga bodyguard, mga anghel ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo minamahal sa pagbabahagi ng buhay na patotoo. Huli na po magbabahagi, minamahal. At atin na rin po pinaghahanda ang ating beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen, praise the Lord. At binibigyan na po mo pagkakataon sa ating mga kapatid, beloved Sister Feli Ibanez. Amen, praise the Lord. Ang pinakamataas na papuri, pagdadakil at pagsambay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na Pastor Weldy Estrada Almeda, sa ating Assistant Pastor Lina C. Almeda, sa ating pong mga beloved children at sa ating pong mga manggagawa sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Buboy Neer. At ako man din mga minamahal, sa pagkakataon na ito ay nais kong pong papurihan, pasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sapagkat kahapon po mga minamahal, sa way back 2005 nung nakakilala ako at kahapon mga minamahal, pinakita sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na hindi niya po talaga kami iniiwan mga minamahal sapagkat kahapon po mga minamahal, yung salitang, Hallelujah, praise the Lord, mga minamahal, sa akin mismong buhay na i-apply ko po yan at ako po'y pinagpala kung paano mga minamahal. Kami po ay nasa event management services, mga minamahal. At kami po ay ang ginagawa po namin, ang trabaho namin sa mga hindi pa po nakakakilala. Naglalagay po kami ng mga drapes sa styling sa kahapon mga minamahal, nasa Star Plaza po kami, mga minamahal. To cut the story short dahil late na nga po. Yung drapes po mga minamahal, yung hinihiram dito sa church na mga nilalawit dyan sa taas sa bubong, mas marami pa po yan mga minamahal na nilagay namin kahapon sa Star Plaza at may mga ilaw po mga minamahal. Full blast setup po yun. At it requires yung hagdan mga minamahal or yung anong tawag doon mga minamahal, na-fold na hagdan mga minamahal, ginamitan po yun bago mo ikabit sa ceiling mga minamahal. Alam nyo mga minamahal, malapit na pong matapos yung event dahil ay malapit na pong mag-umpisa yung event dahil papunta na sa church. Nagtitest po kami ng mga lights namin at isa po sa suppliers mga minamahal na kinuha ko po mga minamahal. Yun pong fireworks mga minamahal dahil complete setup nga po kami.
Grabe mga minamahal. Alam niyo po yung fireworks, mga minamahal. Do indoor po siya, mga minamahal. Tinest po namin at kitang-kita ko, nung pagka-test po namin, mga minamahal, yung nagtitest na technician na hinire ko, mga minamahal, sabi ko, wag niyang itaas dahil nga aabutin po yung ceiling, yung drapes. At pag nagkataon, masusunog po ang Star Plaza, nasa 6th floor kami, mamamatay po talaga kaming lahat, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, hallelujah. Mga minamahal, kitang-kita ko, mga minamahal. Grabe, mga minamahal, yung kinatatakutan ko, nangyari, mga minamahal. Pagkasindi niya po, mga minamahal, yung drapes, nasunog po, mga minamahal, at 3 na po yung leaves na nasunog. Ang sabi ko, at manakasindi po ng full blast lahat yung mga ilaw, mga minamahal. Nanginig po ako sa takot, nawala na po yung mga hagdan, mga minamahal, na ginamit, pinababa ko na sa staff, sa mga empleyado ko, mga minamahal. Nasa ground floor na, nasa truck na. Paano namin aabutin, mga minamahal? Grabe, mga minamahal, sumigaw ko, hallelujah, in Jesus' name, hallelujah, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Alam niyo, mga minamahal, may ginamit na isang empleyado, hindi ko na malaman sa sobrang nervyos ko. Tumalon siya, mga minamahal, tumalon po siya ng parang may puwersang nag-utos sa kanya. Sinabayan ko na, hallelujah, in Jesus' name. Sumigaw ako. Nakuha niya yung drapes, mga minamahal, yung nakasabit doon, na umaapoy na, mga minamahal, din hinagis niya sa baba. Hallelujah, praise the Lord, namatay po, hallelujah, instant Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Kung hindi, mga minamahal, yung mga guests namin, mga minamahal, madadamay, pati yung Star Plaza masusunog, mga minamahal. Ngunit ang Diyos ay buhay at totoo. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Kung hindi, di na ako makikita na ngayon, mga minamahal, nagpapatotoo, di masusunog din po ako doon. Dahil ang fire exit po nila, mga may instant mamamatay yung ilaw, dahil nasa 6th floor kami. Yung elevator, mga minamahal, mag-stampede doon. Mamamatay, hindi namin alam kung paano kami lalabas. Kaya tunay na kay buti ng ating pinakamamahal. Right, amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hindi lamang po talaga tayo iniiwan, mga minamahal. Alam niyo, ma-share ko talaga, mga minamahal. Bago po kami umalis, yung mga stylist ko, mga minamahal, tinatawag ko po yun at nananalagin po kami, naingatan po kami, pagpalain kami, ingatan po kami, mga minamahal, sa event namin. At tunay na tinutugon po pala talaga ng ating pinakamamahal. Right, amen. Praise the Lord. Hallelujah. Minsan hindi ko, mga minamahal, maramdaman, mga minamahal. Kahit ako'y humingi ng tawad sa mahal na Panginoon. Pag nananalangin ako, parang akala ko hindi na ako pinakikinggan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nagre-reklamo ako minsan, mga minamahal. Ang hirap pala na maging manager. Dahil sobrang daming suppliers, sobrang maraming empleyado kong sasahuran. At minsan nagigipit, kinukulang dahil nung nakaraang event, talagang din kulang, mga minamahal. Nagkasakit po kami lahat. Nagastos po namin yung pasahod ko, mga minamahal. Ngunit kay buti ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpuri po ako doon, mga minamahal, at instant may nagpabook po sa amin, umakyat pa po yung dalawang booking, mga minamahal, yung isa nag-down on the spot, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Tunay na kay buti po na talaga ng Right, ating amen. pinakamamahal Praise the na Lord. Panginoon Hallelujah. Jesus. Sa pagbibigay, mga minamahal, hindi lamang po talaga tayo iiwanan, kundi talagang bawat hakbang natin ay talagang binabantayan po talaga tayo natin pinakamamahal na Right, Panginoon amen. Jesus. Praise the Lord. Kaya talagang sa pagpapagaling niya sa aming karamdaman, nais ko pong pasalamatan yan, mga minamahal din. Nagkasakit po kami. Ngunit tunay nga na pinanalangin din po kami ng ating mga beloved na mga manggagawa, ating mga elders, ang mga nagmamahal sa atin. Pinagaling din po kami ng ating Praise the Lord. Hallelujah, Jesus. hallelujah. Kay buti po talaga, mga minamahal ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen. At tunay na isi-shortcut ko sa mga hindi pa po nakakilala sa akin, sa mga baguhan, mga minamahal. Dati-rati talagang sobrang hirap ng aming buhay, mga minamahal. Ako po'y na-bankrupt. Nagtinda na lamang po ako ng tawas, nagtatago sa lamesa, mga minamahal. Walang Diyos, mga minamahal, na tumutugon sa amin, mga minamahal. Magulang aming buhay, mga minamahal. Ngunit talagang tunay na ang Diyos ay dakila at totoo. Nung ako'y nakadalo dito sa pamamagitan ng aking kasambahay, narinig ko na ang Diyos, mga minamahal, nagpapala. Sumunod lamang tayo sa bahagi ng pagbibigay. Hallelujah. Hindi tayo iiwanan natin pinakamamahal na Panginoon Jesus.
Noon, walang-wala po kami talaga mga minamahal. Ngunit ang lahat ng desires ng puso ng bawat isa sa atin ibibigay ng mahal na Panginoon. Hindi ko na lamang nalaman mga minamahal ng sa ngayon, mga minamahal. Yung mga pinagpipray po namin, mga bonuses na yan, mga minamahal, mga sasakyan, truck, mga minamahal, mga properties na binibigay ng mahal na Panginoon, mga minamahal, mga assets na yan. Tunay na bonus lang talaga, hallelujah, ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Talagang tunay na pinagpala po kami ng ating Praise the Lord. pinakamamahal na Hallelujah, Panginoong hallelujah. Jesus. At patuloy po mga minamahal na kasama ko ang aking beloved husband na naglilingkod sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Talagang dadaan po tayo sa mga test, mga minamahal, sa mga pagsubok. Ngunit talagang tunay na pag tayo po'y nagpatuloy, mga minamahal, hindi lang isang beses na dumalo, mga minamahal. Maraming beses, mga minamahal, sa mga baguhan. Kayo man din po ay magpapatotoo dito sa harapan na sasabihin, ang Diyos ay buhay at totoo. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya ang pinakamataas na papuri, pagdadakil at pagsamba ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus lamang. Praise the Lord. Kulang na palakpak yan para sa buhay na Diyos. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, beloved Sir Feli Banyas, sa pinagpalang buhay na patutong yan. Grabe man mahal. Grabing pag-iingat, grabing proteksyon ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Imagine kung di pinag-ingatan ng pinakamamahal na Panginoon, maaaring masunog ang buong yung kanilang hotel na pinagdadausan ng mahal. Hallelujah. Grabing pag-iingat man mahal. Nandyan, ganyan ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa ating paglilingkod, tunay na walang kalugihan man mahal. Everything is to gain. Nandun na talagang sa ating paglilingkod, talagang nandun isang grabing pagpapala man mahal. Kaya wag natin tignan, lalo na sa iba, medyo para bang nalugi man mahal, minsan halos hindi makapalakpak man mahal. Talagang tanggalin natin yung mga ganyang pag-iisip na mahal. Dahil sa totoo lang, ito'y nakatanggap tayo ng isang grabing pagpapala na nagmumula sa pinakamamahal na Panginoon. Grabing pag-iingat, grabing proteksyon na hindi natin inaasahan man mahal. Yun na lamang kagalingan ng mga karamdaman man mahal. Hindi natin mababayaran ang mga bagay na yan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. At dyan na po nagtatapos ang magbabahagi ng buhay na patotoo. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulahati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen, praise the Lord. Amen, praise the Lord. At tayo po minamahal ay tumayo minamahal. At habang naghahanda po ang ating beloved choir. Amen, praise the Lord. At now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved Jesus Finest Generation Choir. And praise the Lord.
Napakasarap maramdaman ng matamis po sa siya malapay. Salamat malapay noon sa iyong pagkilos sa amin talaga. Hallelujah. Hallelujah, mga minamahal. May Patuloy kapal ang kalayaan sa kasalanan. matamis po sa siya. Ipinagkaloob Hallelujah, ito ang ating kalagas. ang Diyos sa kaligtasan. Amen, hallelujah. Si Jesus ay siya lamang ulan. Pangako niya sa langit ay may dako kang laan. Matutupad. Hallelujah. Hallelujah. Matutupad. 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 Praise the Lord. Hallelujah. Sa iyong mga hindi pa nakadama ng matamis bagas na mapero. Hallelujah, sa uling awitin. Kaya alam ko po ng tayo magkaisang manalangin sa ating malapay. Hallelujah! Dakilang Diyos, mga panasalahan sa pangalan mo, malapay. Ikaw ang aming kalakasan sa tituin ng malapay sa oras na aming maramdaman ay iyong matamis sa panglapresensya. Hallelujah! Ibang ligaya ang malapay noon aming naramdaman. Narito kami sa uling awitin. Dumadalangin! Hinihiling ang iyong kabagang malapay noon. Iparamdam mo sa amin ang matamis pang presensya. Langisan ang uling awitin ito. Hallelujah! At aming sabay-sabay na sinasaway, pinapalayas, itinataboy. Gawa ng kaaway, pag-alinlangan. Lumayas ka hindi maramdaman ang presensya mo pagka-sound. In the mighty name of Jesus. Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! It's a new day dawning. It's time to sing your songs again. Whatever may pass and whatever lies before me, let me be singing when the evening comes. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, and worship His holy name. Sing like never before, oh my soul, and worship His holy name. You're rich in love and you're slow to
Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Palagpagan natin ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. God bless the family of the beloved Jesus finest generation. Sa ating kalagitnaan kailanman ay hindi liko mahal na Panginoon upang tayo mga minamahal ay kanyang aliwin sa magitan ng kanyang pupuntamang matamis sa banal na presensya. Salamat sa ating mahal na Panginoon at pinapataas sa pupuri, pagluluwalhati, pagsamba ay sa ating Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoong po lamang palagpakan natin minsan ang pang ating mahal na Panginoon. Amen. Karapat dapat lamang papurihan ng ating mahal na Panginoon. Amen. At aking pinapabuo ng dobling paggalang at pagbati ng isang magandang hapon sa ating evangelist Pastor Weldes Almeda. At lagi po nating inaalala mabal turo nilang isang aral at pong minamag ginagalang na